Ay, sige po. Pa-preset na lang po. Dora na pala. Binibigyan sa long. So, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Domingo Iraca Jr., leader po ng Group Tech. So, ngayong araw na ito ay i-report at i-discuss po natin ang tungkol sa spiritual self. Kami po ay ang Group 10. Next slide po. Binibining Tolentino, are you in? Nandito ka po ba? Binibining Tolentino. Hello? Yes po. Binibining Acuesta. Sorry. Binibining Tolentino, maaari mo po bang basahin yung sinabi po? Si Binibining Tolentino na lang po. Maaari mo po bang basahin yung sinabi po ni Thomas Carvey about sa purpose of life? Yung nasa slide po. At ipaliwanag kung ano po yung nauunawaan sa sinabi niya. The man without a purpose is like a ship without a rudder. Away anating Pino man. Ano po yung pagkakaintindi mo dun sa sinabi? Para sa'yo. Binibining ko yung mo. Saglit pa nag-iisip ako. Hello? Ay, sige. Kaya po din siya. Sige ako na lang kung bakit tumagal pa. So sinabi ko ni Thomas Carvey, the man without a purpose is like a ship without a rudder, a wave, and nothing, and no man. Sabi dyan, sa aking pagkakaunawa, sinabi niya na kapag ang isang tao daw na nandito sa mundo, kapag hindi niya alam o hindi siya aware dun sa kung ano ang kanyang tunguhin o layunin, para siyang bangka na walang sagwan sa gitna ng karagatan, no? Dahil kapag ang isang bangka na sa gitna ng karagatan, ito ay walang patutunguhan, ito ay sumasabay lamang sa alon. Maaring maging mapahama ka or hindi ka makaiwas sa mga sa mga suliraning mga problema, ganun. So dito, walang direksyon yung buhay mo. Parang alien ka, ganun. Parang, basta walang direksyon ka, wala kang tutunguhan. Then, next slide po. Wait lang pala, wait lang. Sige, balik po muna doon, sorry. So, kapag, dito kay Thomas Carvey. Then sa quotation. Kapag tinignan natin yung ibang mga perspective regarding sa purpose of life, for example, sinabi ni Plato na kapag ang purpose daw ng tao para yung meaningful life at saka yung purpose ng isang tao is to achieve the highest happiness o yung maging masaya ka. Gawin yung gusto mo, yung free will mo, but then again, it follows the consequences na dun sa ginawa mo. When it comes to other religion naman, about, for example, Buddhism. Sa Buddhism, naniniwala sila, galing daw tayo dun sa Brahman na tinatawag. Tao man ata yung tawag nila dun sa spiritual self. So, for example, perfect world daw yung Brahman. Then, binibigyan daw ng challenges yung bawat isa. For example, yung si Juan, binigyan siya ng challenge. Ginawa siya doon sa dito sa lupa kasi nga binigyan siya ng challenge, may dapat siyang gawing mission. For example, ang mission niya, circle yung hinahanap niyang symbol. So, hahanapin niya yung kaparehas nun. Ngayon, kapag tumagal, hindi niya nahanap yung purpose na circle na yon. Pag namatay siya, may tinatawag tayong reincarnation kasi hindi niya nagawa yung purpose niya, isisilang siya ulit. So, hanggat hindi niya nahanap yung purpose niya o yung dapat niyang gawin, hindi siya makakabalik dun sa Brahman. And then, kapag nahanap niya na, dun na siya makakabalik. That is the perspective of Buddhism. Next slide po.
So the learning objectives of this module is to be first describe development of the spiritual self. So dito malalaman na paano natin i-develop yung spiritual self, ano yung dapat i-considera at dapat isaalang-alang. Next is to understand their connections to the others and to their environment. So dito, ma-understand natin yung existence, yung connection natin sa kapwa, sa sarili natin, sa kapwa natin tao, sa surroundings, sa nature, at dun sa environment natin. So, sinasabi nga, meron din sa akong napakinggan about the Hyperianism, sinasabi nila na ang tao daw at ang mga kapwa nito ay tinatawag na collective minds. Ibig sabihin, iisa tayo, konektado tayo, along with the universe. So, the next is, value the purpose of the existence of life. Dito, ano ba yung meaningful life para sa'yo? Dito natin malalaman na ano ba yung spiritual self, paano ba natin siya ma-develop since alam ko naman na tayo dito, iba-iba tayo ng pananampalataya, may Islamic, and then the rest is Christian, tapos iba-iba nga lang ng sekta. So, the last is to be able to practice and apply the mindfulness in their life. Pag sinabi natin mindfulness, ito yung aware ka sa ginagawa mo, and then nakaka-attend ka dun sa kung ano yung nangyayari sa paligid mo. Basically, it is a human body to be fully present, aware, or where we are, what we are doing, and parang hindi tayo na-overwhelm. Parang, alam mo yun, yung katamtaman lang na habang may dumadating na problema, na tawag doon, nalalampasan mo or nagagawan mo ng paraan. So, next slide po. So, yan. Dadako na po tayo sa aking pag-uulat. Ito ang development of the spiritual self and identity. Hindi daw naka-record yung video. Si Binibining may hiyak po. Hindi na-record na po ni Binibining. Then, bibigyan ko muna kayo ng insight. Ano ba yung spiritual? So, according to my research, no, ang spiritual daw is relating to our affecting the human spirit or the soul. It is opposed the material or physical things. Sa madaling sabi, if yung religious belief o yung anong pinaniniwalaan mo, ano yung pinanghahawakan mo. So, papasok dito yung tatlong uri ng view pagdating sa spiritual. Number one is an spiritual body view. Ito yung pumapasok yung theory ni Socrates na ang soul daw ng isang tao or yung spirit niya is yung mind. Yung mind lang. So, it's just his body and no spiritual component. Mind, brain, identity theory. This is called mental state or the behavioralism. Then next is yung disembodied o spiritual view. Dito naman pumapasok yung theory ni Plato about the spiritual. So sinasabi ni Plato, meron ang tao daw is a thinking machine. So meron siyang spiritual self. Ito daw yung good, divine, and immortal. Kapag sinabi na meron din naman part ng physical body ang isang tao, ayun nga yung mortal o yung bad things, no, yung tinatawag natin. So tinatawag tong Platonian soul spirit and Cartesian mind spirit o substantial dualism kasi nga spiritual and dito physical. Meron din naman tayong tinatawag na body spirit view. Ito yung unity of body and spirit. Dito pumapasok yung theory ni Aristotle na kung saan ang spirit daw at ang physical ng isang tao ay magkasama. Ibig sabihin, kapag namatay ang isang tao, patay na rin yung spirit niya. Ibig sabihin, habang buhay ka nang wala. So, sorry, next slide po. Sorry. Medyo mabilis lang. So, development of the spiritual self and identity. It is not about whom the person is. It is not about how many millions of pesos that person has in the bank, but it is all about his belief and his relationship to his creator. So, about dito sa dito, 'di ba, sa statement na to, no? Hindi naman susukat sa kung anong meron kang yaman, kung ano yung meron na kung kakalaki yung pagmamay-ari mo, no? It's about kung paano ka naniniwala dun sa pinaniniwalaan mo. Ang example ko dito si Viktor Frankl. Siya ang father of logotherapy. Siya yung nakaimto nun. Sa kwento ni Viktor Frankl, nasukat yung pananampalataya niya sa Diyos. Kasi during his tinutugis yung mga naniniwala sa Diyos o yung mga Christianity, tinutugis sila. Tahasan silang kinukulong, puwersahan silang pinapahirapan. So nung kinulong sila, sama-sama sila dun sa
sa kulungan. So nag-worship sila doon kahit nakakulong sila kasi nga ano siya mataas yung paniniwala nito ni Viktor Frank sa Diyos. So kung sila doon, nag-worship sila sa kulungan, and then nairita yung mga bantay sa kanila, pinaghiwalay-hiwalay sila, pinusa sila sa magkakaibang lokasyon dun sa kulungan. So nawala yung freedom of mobility nila. And then nakakapagsalita naman sila, kaya nag-worship sila through speaking o yung freedom of speech. Nabanas din yung tagapagbantay doon, binusalan sila, tinanggalan sila ng paningin or tinakpan din yung mata nila. So itong si Viktor Frank, na naisip niya na hindi naman kailangan ng freedom of mobility or speech para makakonekta ka dun sa co-creator mo o dun sa pinaniniwalaan mo. Pwede mo gamitin yung mind mo, which is the logotherapy or the psychological freedom. Nananalang si Viktor Frank ang taimtim, buong araw yun. Nakapitid lang siya, parang sa mind niya lang siya nakikipag-usap sa Diyos. So, nung pagkatapos nun, nalampasan ni Viktor Frank lahat ng mga pagsubok niya kasi nga naniniwala siya na tutulungan siya ng Diyos. Ang ibig sabihin lang nito, it is not about recognizing himself that there are somebody up there that is more than superior na tinatawag natin, na laging nakatingin sa atin, laging gumagabay sa atin. Ngayon, may question ako. Sana may makasagot. Kilala naman natin lahat si Adolf Hitler. Si Adolf Hitler, alam niyo ba, siya ay isang maka-Diyos at Christian, no? Christian siya. Katunayan, nabasa niya na yung from the first page ng Bible hanggang dun sa likod, from Genesis to Revelation or Pahayag. Dami kong maama. Si Adolf Hitler, siya, naniniwala siya sa Diyos, ganun, binabasa niya yung Bible, and then, di ba, hindi naman lingid sa kalaman natin, marami siyang pinapatay na Jews, which is, kaparehas naman niya yun ng spirit, paniniwala sa spiritual, di ba? Parehas sa mga Christian, may isang Diyos. Tapos, alam naman ni Adolf Hitler na bawal pumatay, nakasulat yun sa Bible. Ang tanong, bakit kaya pinapatay ni Adolf Hitler yung mga Jews? Sino kaya makasagot sa inyo? Sige, Miss Abayata, mag-raise ang hand. Idea lang po. Ang pagkakaalam ko is sa Germany ba siya? Sige. German ba siya? Or ano? Yes po. Yes po. Galit siya sa mga Jew, kasi Nazi. parang para sa kanya, nagdadala sila ng kamalasan sa bansa niya. Ganun yung pagkakatingin ko. Galit siya doon dahil parang yung simula na nagkaroon ng ganun sa bansa nila, ano yun, religion? Nazi? Basta yung sinabi mo kanina. Yung, nga yan, yung, mga Jew? Jews, Hudyo. Hudyo, yun, mga Hudyo. Opo. Nabasa ko kasi doon, galit si Adolf Hitler doon sa mga Jew o sa mga dahil yung simula nung dumating sila sa bansa niya, dumami sila eh. And then, para sa kanya, yung kamalasan dala nila. Ganun. Okay. Thank you po. Sa malalim na pagtalakay, ito kasi natalakay namin to nung senior high school. Ang pinakadahilan kung bakit pinapatay ni Adolf Hitler ang mga Jews dahil sa inggit, selos. Kasi, I mentioned while ago, nabasa ni Hitler yung Bible. So, nung nabasa ni Hitler yung Bible, hindi siya makapaniwala why the Jews from the Israel is the chosen people by God, no? Bakit kaya nagtaka si Hitler, bakit ginawa ng Diyos, tinataka sa Ehipto, ginawa ng Diyos ang lahat para lang makuha yung mga Israel o yung mga Hudyo, mailabas dun sa pagkaalipin. So nainggit siya kasi tingin niya yung mga Hudyo, mababang uri, mga immoral, mahirap, mga ganun, parang hindi karapat-dapat. Tapos sabi niya, bakit hindi ang Germany? Ang Germany kasi is, yung panahon na yun, makapangyarihan, maraming pandigma, mayaman yung ekonomiya. Tapos, parang ang nangyari, bumasok siya sa material thing, si Hitler. Ngayon, pinagpasyahan niya, itinatak niya sa isip niya na papatunayan niya na nagkamali ang Diyos na pinili ang Israel o yung mga Hudyo. Kaya pinapatay niya yung mga Jews. Ngayon, anong napala ni Hitler nung pinapatay niya yung Jews? Meron ba siyang napala? Wala. Ang katunayan, kasi nagpasakop siya doon, kumbaga yung spiritual self niya,
o dabako dun sa pagkaingit. So, ang nangyari, kinamuhian siya, 'di ba? Tumala sa kasaysayan yung ginawa niyang matinding kasamaan sa mga tao. Pagkus hindi siya nakakuha ng papuri. Kumbaga, kung wala ka sa katwiran ng ebanghelyo ng Diyos, mapapahiya ka at magmumukha kang tanga. Then, according to my research, no, human beings are, according to dun sa module, no, human beings are special in His creator. That's what yung katulad ng sinabi ko kanina. This is a simple truth. This is a vital statement, needs to be shared to our family members, friends, and colleagues. So, in short, it would be a wonderful time to show that that they are special because especially yung bawat isa. So, we made a reason to live, no? Every individual has a design with a purpose of its existence. So, one must be not discouraged to live. So, kung may mga kakilala tayo, dapat tulungan natin sila, no? They have to continue nurturing their spiritual self. Mamaya malalaman natin kung paano nurture yung spiritual self. So, according to my research, man is being a creature. So, he is destined to live in two worlds. Ano yung two worlds na yun? Ito yung spiritual self and yung physical or material world. So, man is destined to live in the spiritual world because he's summoned by God to live him with his kingdom. And man is destined to live in the physical world since he is a part of the world. So, ayun yung pinaka, kung bakit kailangan ng tao sa mabuhay sa spiritual tsaka sa physical world. Then, dito pumapasok yung tinatawag nating, eudaimonia. Yung eudaimonia, ito yung Greek from blessed by the gods, happiness as a result of knowing and following one's faith. Kung ikaw, meron kang isang paniniwala at malakas yun, magtatagumpay ka sa buhay mo, yun yung paniniwala dito, no? Katulad ng makikita natin, no? Kahit iba-iba tayo ng mga religion, nakikita natin yung isang taong mataas yung paniniwala niya sa Diyos, nakikita natin, nagiging successful sila sa buhay, natututo silang mag-appreciate sa mga bagay na nakikita nila kahit maliit lang. So, it is the cosmocentric people that human person is measured by reality, no? Ayun yung tinatawag natin. So, according to Merriam-Webster Dictionary, it defines spiritual as the quality or state of being concerned with religion or religious matter. Adolescents equate their spiritual identity to the religious affiliation. With respect to the religious identity, they were able to appreciate and the commonalities to different religions, understanding that one worship their gods irrespective or whether one does this in church, temple, chapel, or mosque. Religion emerged as a significant aspect of adolescence spiritual identity by Cobb 2001. Ang sinasabi dito, di ba nung pinanganak tayo, nakadepende yung religion natin kung anong religion na magulang natin. For example, pinanganak ay yung magulang mo katoliko, pinanganak ka, automatic katoliko ka, bibinyagan ka na lang, tapos paglaki mo, eto yung magiging katoliko ka. Pero habang dumadaan ka sa adolescence o yung adulthood, no, nagkakaroon tayo ng sariling pagdedesisyon, nagkakaroon tayo ng malayang pagpili sa religion natin. Pwede tayong, siguro pag lumaki ka na, pwede ka na pumili kung ano yung gusto mong religion, di ba? Kasi nga, nasa batas yun na maaari tayong pumili ng religion natin. Pero meron din mga kanyang konsidera kasi minsan, yung mga family natin, di ba, kapag lumilipat tayo ng religion, parang pinipigilan tayo, parang sinasabi, ano ba yan, parang walang utang na loob. Ganun. Pero, nandun pa rin yung natin, rights natin para makapili tayo ng religion natin. So, next slide po. So, meron tayong tinatawag na connection with co-creation. So, para ma-achieve to, nahati ito sa dalawa, no? Ang human-to-human connection, ito yung about sa pakikipagkapwa natin. Then, human-nature connection, ito naman about sa connection natin with the environment and nature. So, next slide po. Yeah. So there are two types of connections that a person must be able to learn in order to be able to get in touch with his spiritual self. These are human-to-human connection and human-to-nature connections. First is human-to-human connection. Human-to-human connection is one of the basic human needs, is to connect, to belong to the group, a family, peers, even a church or civil affiliation. Ano ibig sabihin nito? Tayo, as a person, kailangan natin makipagkapwa. Di ba nga, no man is an island.
So, paano natin napapalakas yung spiritual self natin through human-to-human connection? First is yung sa family. Halimbawa, kapag kayo, ay yung pamilya, di ba? Nag-share kayo ng same interest, pare-parehas kayo ng spiritual self-belief, ng belief, no? Sabay-sabay kayong nananalangin, masaya kayo, di ba? Yung pamilya mo, napufulfill yung sarili mo, yung physical self mo, tapos, yung physical self mo, no? Tapos, nakaka-apekto yun sa spiritual self natin. Tumataas yung level ng spiritual self natin kapag nangyayari yun. Nagiging mataas yung pananampalataya natin sa Diyos kasi nai-influensyan tayo mismo ng pamilya natin. Doon pa lang, nare-build na yung reconstruction ng pananampalataya natin, yung development ng spiritual self. Pangalawa, yung peers. Yung sa mga kaibigan natin, di ba? Nag-share tayo ng common goals. Di ba? Kapag nakikita natin yung mga kaibigan natin, minomotivate tayo, nagpapataas yun ng spiritual self natin, ng confidence natin, ng satisfaction. Tapos, sa church naman, di ba, for example, ako kasi, hindi, as of now, pero muna ako wala pa ako na-chosen na religion na aaniba ko, pero meron akong napupusuan, pero hindi ko pa inaan yung sarili ko, hindi ko pa ikinukulong doon or kinakabit. So, bibigyan na ako ng ibang example. Sa church, kunwari, Christian ka. So, same kayo ng spiritual belief nung mga kasama mo doon, yung mga kapatiran nyo doon sa religion, syempre, kapag nag-worship kayo, mas lalong napapalakas yung pananampalataya mo sa Diyos, di ba? Meron pa nga dyan yung yung tawag doon, yung mga nagpapatunay, basta ba, yung mga nagsasabi ng mga karanasan nila sa buhay na nakaka-relate ka na, ito pala yung mga katulad ko, di ba? Yung mga katulad ko, yung mga same tawag doon, same experience, parang ganun. Hindi naman same experience, parang may konting relate lang. So, each has one to recognize that everything is connected. Humans are not only creatures that exist in the universe. There are a lot more creators' hard work that exists. Sabi nga, according to science, no, they discovered the link of humans to other living organisms such as quantum physics. Pag sinabi natin quantum physics, ito yung pag-aaral sa maliliit na matter, no? Sabi, parang alam ko sa DNA o RNA, meron tayong mga, parang ganun, may mga acid, katulad tayo same sa ibang creature. So, next slide po. So, to further this argument, the relatedness is also clearly seen in ecology, which deals with relation of organism to one another and to the surroundings. So, recognizing your connection with all things makes you more Buddhist. Ano ba to? Di ko na pagkakalan ng modes ba to? Modist? Basta ganun. Respectful and consciousness of individual, animals, plants, and things in nature. So, kapag nagkakaroon tayo ng connection sa paligid natin, sa surrounding natin, sa mga hayop, sa mga tao, sa nature, nagkakaroon tayo ng appreciation, nagkakaroon tayo ng tawag doon yung pag-appreciate nga doon sa mga bagay kita natin. Kasi, di ba, sinasabi na ang tao ay nilikha upang pangalaga at kalikasan. So, kung nagkakaroon tayo ng connection sa kalikasan, nagkakaroon tayo ng connection sa kung may kapal o sa may likha. So, it makes you acknowledge and appreciate everything around you. It moves you to go place or your comfort zone and reach out the other individuals and become steward of all their other things around you. So, according to Aranda nga, it at all 2013 talks about the interconnectedness. Ano ba yung interconnectedness na tinatawag? All of beings as a basic of Harrison. She says, she says, to be or not to be is no longer the question because we interbe. I and you are in me. Ibig sabihin nito, nagkakaroon tayo ng sharing. Meron ka na meron ako na wala ka. Meron ka na wala ako. May mga pangangailangan ako na nakukuha ko sa iyo. May mga pangangailangan ka na nakukuha sa akin. Nagkakaroon tayo ng beneficiary sa bawat isa. Bawat isang tao ay magkokonektado na tinatawag natin interconnectedness na nasa iisang society or community na tinatawag. So, the next principle is compassion is our deepest nature. It arises from our interconnectedness with all things. Yun nga, as a human, konektado tayo sa lahat, katulad ng sinabi ko kanina, along also with the universe. Next slide po. So our first connection, both ourselves to others, appears in the families. Furthermore, Dr. Karandang in 2013 stated that we feel secure when there is someone who
with us, hugging when things are not going our way. Tumatawag na. Someone will send is a text, a message. Parang dito naman sinasabi naman dito, yung tinatawag nating availability. Pag may mga kaibigan tayo, kunyari, depressed tayo, tawag din, may anxiety tayo, meron tayo may nalalapitan tayo na kahit isang tao man lang na nalalapitan tayo na i-share natin kung sama ng loob natin, ganun, yung mga karanasan natin sa buhay. So, ayun, it's called availability of a person. So, unfortunately, many people grow up in the families with unhealthy relationships. Ito yung mga broken family, no? So, they lack the relationship skills needed for the real connections. When relationship is the family cannot be handled properly, then our connection to other people are also insubstantial. Okay? Next na po ba? Wait, sorry. So, dito, yung mga broken families, pansinin natin sila, no? Yung mga broken families na lumaki sa mga broken families, sila yung mga mababa yung self-confidence, yung parang nakakita mo malungkot lagi, parang laging napag-iisa. So, kung may mga ganun tao, dapat tinutulungan natin sila, kaya binibigyan natin sila ng pagkakataon para kausapin, ganun. Kasi, bumababa yung spiritual self nila na nauuwi sa anxiety, sa depression, at maaari pa itong mauwi sa suicide, no? Kaya kung may nakikita tayo mga ganun, doon natin sila, no? Iabot natin yung helping hand natin para sa kanila. So next, connection, human nature connections, para makakonect tayo dun sa co-creation or dun sa Diyos natin. So, pumapasok dito sa human nature connection yung eco-psychology. Pero bago tayo mag-eco-psychology, i-discuss ko sa inyo yung tatlong worldview. Ang worldview na tinatawag natin is the ultimate views of out which people have though their interaction with reality or the spirit of the age. Ito yung cosmocentric, theocentric, at ang anthropocentric. Pag sinabi natin cosmocentric, ito yung cosmo. Ibig sabihin, ito yung nature. Lumitaw pa to bago palikhain yung tao. So, kumbaga, sinasabi dito, faith o yung pananampalataya yung law natin. So, nilikha ng Diyos yung nature, then parang nilagay lang tayo doon bilang tagapamahala. Ganun yung sa cosmocentric. Ayun yung view nun. Next naman is yung theocentric. Pag sinabi natin theocentric, ito yung faith based on approach to reality in Jewish Christianity and Islamic culture. Paano to? World from theocentric is something beget and created by God. There are four ways theocentric is different from cosmocentric kasi sa theocentric mayroon tayong tinatawag na monotheistic. Ito yung God is forever and He is created the world. God is the cause of what we behold. The human person, being made in the image and likeness of God, has inherent dignity and rights. So, what become possible with the theocentric view of the world is freedom and forgiveness. So, divine honor a man. So, to function as a co-creator with God of his life, what separates the human person from all creations of theocentric is view is free choice, diba? Tayo, may kalayaan kasi tayo, may free will kasi tayo. Parang sinabi ng Diyos na hinandog niya sa atin yung kamatayan at ang buhay. Kumbaga, tayo na lang mamimili kung saan tayo doon. Kumbaga, pinili mo yung buhay or yung kamatayan, bahala ka na sa consequence nun. And then yung pinakalas, ito na yung current worldview based upon the modern or scientific approach to reality, capacity to conquer nature and the world by his productive making. Ito yung anthropocentric person becomes the measure of all things. Ibig sabihin, superior yung tao sa panahon ng anthropocentric view. So, to observe and learn about nature and to be able to place order onto it. So, dito na pumapasok yung e-psychology, no? Ang e-psychology is one of the fields of study and practice focused on human nature relationship. This field was developed explicit in 1990s, way back with the world of Theodore Roszak, Mary Gomez, Alan Kanner, and Robert Greenway as a means to bridge the gap between ecology and psychology. These theories saw the disconnection between human and the nature world. Next slide po. Napapaliwanag ko mga. So, basically, ang psychology, ito yung combination ng ecology at psychology.
pag sinabi natin ecology, ito yung pag-aaral about sa nature, yung behavior ng mga animals, yung ano ba yung cycle na nagaganap sa nature, ano? Pag sinabi naman natin psychology, ito yung pag-aaral sa pag-iisip ng tao. Ngayon, yung sa thinking ng tao, pag pinagsama natin yun, mabubuo natin ang tinatawag na e-psychology. Kumbaga, ito yung how a person or a human interacts with the nature. Paano nagbe-benefits ang nature sa pag-iisip ng tao, sa pag-iisip at physical ng tao. So next slide po. Hello, next slide po. So, narinig pa po ako. So, e-psychology seems to the environment crisis. Sa e-psychology, dito natin nakikita na yung nagkakaroon ng environmental crisis. Hindi naman lingid sa kaalaman natin dahil napapansin naman natin yun eh. So, paano nagkakaroon ng environmental crisis? Through modernism, industrialized technological civilization, yung pagkulad ng teknolohiya. So, basically, sinasabi sa eco-psychology, ang tao at ang nature ay magkasama. Hindi na sila pwede mag-separate pa, no? Dahil dito nga tayo nakadepende sa lahat ng mga pangangailangan natin, lahat-lahat. So, nung unang panahon nga, di ba, ang ginagawang tirahan ng ibang tao, yung kuweba, o yung mga sinauna natin nuno, di ba, kuweba. But then again, sa pag-unlad ng kaalaman ng tao sa modernization, nalalayo tayo dun sa dapat na kalagyan natin, which is nakakonect dapat tayo sa nature, pero nawawala yun dahil sa modernization. Dahil hindi naman natin mapipigilan itong pagbabago kasi nga absolute nga yung changes, di ba, na nangyayari. Ngayon, sa kapag kalayo natin sa nature, sa pagkalayo natin sa nature, hindi na natin siya na-appreciate. Kumbaga, nasisira na natin siya eh. Kasi puro pollution, ang dami natin nagagawang pollution, kahit isang taon nga lang marami na nagagawang pollution para makasira sa kalikasan, no? So, ayun yung nangyayari, nasisira yung kalikasan. Kasi, basically, kapag ikaw na gusto mo magmuni-muni, gusto mo magpag-isa, gusto mo mahanap yung sarili mo, nagtatravel ka, pumupunta ka sa probinsya, gusto mong lumanghap ng sariwang hangin, pero hindi mo na nagagawa yun. Minsan, kasi nga, nandito ka sa busy world, nandito ka sa city kung saan, hindi ko na umiikot yung mundo mo, nawawalan ka na ng connection doon sa dapat mong kalagyan sa nature world. So, in a holistic and transpersonal sense, e-psychology is the story of the individuals and collective souls within the context of the ecological crisis and returns to their in relationship with all of life. Ito yung ayon kay Davies and Country 2013. For the most part, e-psychology presents image for the relationship between human and nature. Kagaya nung sinabi ko kanina, ang nature, ito ang tahanan ng mga tao, ng pamilya natin, ng mga other animals kung saan tayo dumedepende, no? Sa mga pangangailangan natin. Pangalawa, ang nature is a self. So, kumbaga, kaya natin mag-reflect through nature kasi it is which self-identification are broadened and depend to include non-human world. So, katulad na sinabi ko kanina, kapag gusto mag-muni-muni, pupunta tayo sa mga lugar na tahimik, katulad ng ginawa ng mga monghe, para makakonect sila dun sa Diyos nila, may tinatawag silang nirvana, no? Meditation. Pinapatay nila yung sarili nila, binablanko nila yung pag-iisip nila para mag-concentrate, tapos ginagawa nila yun sa mga matataas na bundok na kung saan walang ingay, kundi nature lang yung nakikita nila, naririnig nila, kasi nga, ayun nga yung way of how they connect with their co-creation through nature, no? Pamamaraan ng nature, to appreciate nature. So, next slide po. Ito na yata yung last. So, yun. This views and stands in a contrast to view the nature is dangerous and needs to be controlled and dominated, or the nature is merely three useful resources to be exploited, protected, conserved, or stewarded. Jung made similar observation about the connection between the human psycho and nature by Jung and Sabina 2002 and Perlus 2006. It means tayong mga tao, sinasabi na meron tayong kakayahan na pangalagaan, protektahan, gamitin ang kalikasan para sa purpose natin dito sa mundo. So,
sa pagtatapos nung effort ko, sana may mga natutunan kayo. So, maraming salamat po. Susunod na reporter. Salamat. Good afternoon, everyone. I am Jasmine Tejano. So let's talk about restoring the self in the midst of calamities. Next slide po. So, the past few years have seen unprecedented natural disasters continue to wallow our nation and overturn other places around the globe. So, etong restoring in the self in the midst of calamities, ito yung kung paano natin ma-restore ulit yung sarili natin pagkatapos nating maranasan yung kalamidad na nangyari sa ating buhay. Ayan, for example nga yung natural disaster, which is a major adverse. Ang natural disaster ay wala tayong control doon, tayong mga tao. Pero kaya nating updated about sa mangyayari. Halimbawa, malalaman natin kung paparating na ba yung bagyo, kumbaga makakapaghanda pa rin tayo kahit papaano. Yun nga lamang, hindi natin iyon mapipigilan. Mangyayari at mangyayari yun. Kasi nga wala nga tayong control. Pero makakapaghanda tayo. Pero kahit nga nakapaghanda tayo, hindi pa rin maiiwasan yung tawag dito, yung halimbawa, yung lugar nyo, mababa talagang babahain kayo. So, expected na babahain kayo, kaya yung mga gamit nyo na hindi na kayang ilikas, talagang mababasa siya, masisira, ganun. Lalo na pag sobrang lakas, pati bahay nyo matatangay. So, isa yun sa masakit din na pangyayari sa buhay ng isang tao. Siyempre, pinaghirapan mo yun. So pag nawala lang bigla ng ganun na lang, ay parang masakit pa rin. Pero mas masakit pa rin yung syempre mawalan tayo ng tamahal buhay. Ayan, nangyayari din yan kapag dumating tayo sa mga kalamidad na sobra, kagaya na lamang nung Super Typhoon Yolanda na nagdulot ng grabeng trahedya sa buhay ng maraming Pilipino. Na alam natin na hanggang ngayon ay marami pa ring hindi tawag dito, parang marami pa rin ang hindi pa ganoon nakaka-move on doon dahil nga sa mga nawala sa kanilang mga buhay. So, ayun. We live in a fallen, fragile, and shattered world. Nothing in this life is ultimately stable or reliable. Kumbaga, yun nga, may nawawala sa atin kasi at nagbabago iyon, maaring bukas wala na ang isang bagay, tas may papalit, gano'n. Halimbawa na lamang, ang presidente natin, syempre, hindi naman habang buhay siya yung presidente natin, magbabago yan. Even yung etong mundong ginagalawan natin, sinasabi nga na, di ba, pwedeng maglaho na lang bigla, pwedeng gumuho. Pero hindi sabihin nun is parang mawawala na tayo ng pag-asa. Kasi nga, sabi nga, di ba, habang may buhay, may pag-asa. Yan. And then, day in and day out, will in uncertainties. All the chaos and confusion in this world, our feet are still planted on the ground. Ayun nga, nandito pa rin tayo, nabubuhay pa rin. So, despite sa mga nararanasan nating mga kalamidad, ay kailangan pa rin nating bumangon. Kailangan pa rin nating bumangon syempre at magtiwala sa Kanya. Halimbawa, ikaw, nawalan ka ng mahal sa buhay dahil sa isang kalamidad, tas ikaw na lang yung natira. Syempre, doon magsisimula yung parang questionin mo na, hindi maiiwasan yung questionin mo na yung Panginoon na bakit ka pa tinira, ganon, bakit ikaw pa, kung mawawala din naman yung iba, yung mga pamilya mo. Which is okay lang naman kasi, yun nga, syempre, trauma din, tsaka masakit naman talaga yun, mas masakit pa yun kapag nakipag-break yung jowa mo, ganon. Syempre, mahal mo yun sa buhay eh. Ano ang tawag dito?
ayun nga, kumbaga, kahit na gano'n, syempre, may isip mo pa rin na mag-move on. Kumbaga, ikaw nga nabubuhay ka, ibig sabihin, mayroon ka pang purpose. Meron pa rin plano si Lord sa'yo kung bakit kanya binuhay, gano'n. Tapos, then, ayun nga, we are unmovable, unshakable because we know we can withstand all those adversaries. So, we have the capacity to restore ourselves in the midst of calamities. Ayun nga, sabi ko nga. Sabi nga sa isang verse sa Bible, do not be troubled or such things must happen. So, ayun nga, hindi natin naman talaga maiiwasan na yung mangyayari is mangyayari talaga. Pero hindi ibig sabihin no, na end na yun ng life natin. Hindi ibig sabihin na yun na yung huling pagkakataon na dapat kang tawag dito. Kumbaga, hindi mo kailangan mangamba. Though the mountains are carried into the midst of the sea, the waters roar and are troubled, and the hills are shaken by violence, keep still and know that God is in control. So, ayun nga, sinabi ko nga kanina na ang Panginoon ay siya yung tawag dito, nagdahilan lahat ng bagay kung ba't niya yun ginawa. Maaring hindi mo alam ngayon, pero kapag nagtinuloy-tuloy mo lang iyon, malalaman mo na rin na, kaya pala ganitong nangyari sa akin kasi ganyan, ganon. May mga realizations tayo na malalaman. Next slide po. So, in all these natural disasters inflicting this temporary and troubled earth, how should we respond? How can we cope? What is our recourse? So, merong ways, merong mga paraan para ma-cope natin yung naranasan nating natural disaster o kalamidad. So, though the effects of disaster can be severe and far-reaching, there are steps you can take to cope. So, here are some ways you may be able to reduce the trauma of a natural disaster. Una na dyan is seek out and connect with social support. Sabi nga ng sa isang research, sinabi na ang support daw ng iba ay maaaring maging malaking factor yon para matulungan ka, para ma-overcome mo yung mga naiisip mong negative effects negative effects ng traumatic na naranasan mo. Given that a natural disaster can impact an entire community, your support system may be weakened by a natural disaster. So, ayun nga, maaaring iyon pa yung maging daan para kahit isang tao may mag-support lang sa'yo, malaking factor na yun kasi parang factor na yan. Iisipin mo na at least meron pa rin naman nandyan na tao na tawag dito, na nandyan sa'yo na even though nawalan ka, meron ka pa rin tao na nandyan para sumuporta sa'yo, para tulungan ka na makabangon, ganon. So, however, yan, ayun nga, yung matulungan ka lang ng isang tao, napakalaking bagay na yon. So, number 2 is identify local support groups or available crisis counselors to talk to. So, after a natural disaster, crisis counselors may be brought in to offer support and help you come up with ways of coping with the impact of a natural disaster. So, kapag may mga ganun sa mga barangay, sa isang barangay after ng natural disaster na naranasan nyo is wag mo na yung palampasin kasi ayun nga isa din yun sa makaka-help sa'yo para para hindi mo na gaanong maisip or para unti-unti mong ma-realize kung ano nga ba yung tawag dito, yun, yung mga nangyari sa yon, maaari yung maaring malesen yung yung
tawag dito, yung anxiety na nararamdaman mo. Kaya grab the opportunity na kapag may ganon. Na pangatlo naman is try to establish a schedule. Yan. For example, set regular times of for meals, waking up in the morning, or talking with family and friends. Siyempre, ang natural disaster, nagbibigay siya sa atin ng parang dinidistract niya yung buong pagkatao natin eh. Kasi, di ba, parang isang bagsakan ganyan, hindi na parang magugulat tayo, hindi na natin alam gagawin natin sa susunod kasi halimbawa nawala na tayo ng lahat, ganyan. So parang mababago na din yung lifestyle mo. Pero despite sa ganun, kailangan mo pa rin gumawa ng schedule na ganun. Kasi nga, ang tawag dito, maaring sa tawag dito, yung coming up with a daily structured schedule, yung ganun, maari yung makahelp para i-establish mo yung ma-establish mo ulit yung daily life mo na parang maisip mo na may goal pa rin na kailangan pa rin magpatuloy. So, pang-apat is talk about the effect of the natural disaster. So, share your feelings with others, or at the very least, find way to express your emotions. Syempre, tayo naman, I mean, sa tao, mas okay talaga na ma-share natin kasi pag sarili lang natin, parang yung magugulat na lang ibang tao, sasabog na tayo. So, okay din naman yung sarilinin natin, pero syempre, need rin natin, lalo na kapag gano'n. Syempre, kailangan din natin ng mga taong mapapag-sabihan ng mga nangyari sa atin. Dahil sa pamamagitan nun, pwedeng malesen yung mga emotion na nararamdaman natin. Kagaya ng anger, anxiety, and sadness. Syempre, kapag mag-isa tayo, kapag pag sinasarili lang natin yun, parang mas lalo tayong nadadown, ganon. Pero kapag may mga tao tayong napagsasabihan, maaring yung natin, yung parang maging positive tayo sa buhay, ganon. Despite sa nangyari. Then, kasi kapag ang tawag dito, kapag hinold mo to ng napakatagal sa sarili mo lang, ayun nga, maaari tong maging intense at ayun, mauwi sa another problema or stress mo pa rin. Stress mo pa. Mas lalo ka pang maguguluhan. Kagaya ko. Joke. Number 5 is focus on self-care. So, a natural disaster can deplete you physically as well as emotionally. It is very important that you make time to care for yourself. So, self-care is integral to emotional and physical health. Caring for your body, mind, and spirit can increase your ability to cope with trauma. So, pag sinabing focus on self-care, ayan, syempre, sino ba namang mag-aalaga sa sarili mo? Syempre, ikaw rin. Kaya nga, di ba, focus on self-care. Tapos, pag sinabi naman ganon, syempre, i-make sure mo na you eat well, get enough sleep, and exercise. So, mindfulness practice has also been shown to help survivors cope with yung PTSD, yung tawag dito, yung stress na nararanasan nila after ng natural disaster. Number 6 is practice healthy coping strategies. Ayun nga, syempre after nun, ay ang mga strategy na yan, maaari mo siyang i-practice para by process kasi yon, so hindi naman agad minamadali. Parang pag-move on din sa kapag nag-break kayo ng jowa mo, hindi naman agad-agad mawawala siya sa isipan mo. Pag ganun din, mas grabe lang talaga kapag kapag natural disaster na yung inaano, kasi doon yung trauma eh. Kumbaga yun nga, kaya nga may mga coping strategy na dapat i-practice para kahit pa paano is makamove ka doon sa nangyaring iyon sa life mo. Ang 7 is try to limit other sources of stress in your life.
syempre, alangan namang magdagdag ka pa ng stress sa life mo after nung nangyaring kalamidad na yon. Syempre, alam mong makakasama sa'yo or makaka-apekto sa mental health mo. Better na huwag ka na lang makisali, ganun. Mas okay na yon. Next is find ways to help others. Ayan. Syempre, helping others can provide you with a sense of agency, purpose, control, and empowerment. Kumbaga, di ba tayo, parang pag tumulong tayo sa iba, parang ang sarap ang sa feeling, nakakagaan. So, ayun, isa rin yun sa makaka-help sa'yo para maka-move on dun sa nangyari. So, ayun. Ay, hindi pa pala tapos. So, syempre, lastly, no matter what we are facing today and regardless of the fragility of this present world, God's very present helps provide a haven and give strength to our inner self, dissipating our fears regardless of the troubles we face. Ibig sabihin, presensya pa lang ni God. Yun ang isa sa makakatulong sa atin makakatulong sa atin. Iisipin lang natin na ayun nga, God is in control, na siya yung magbibigay sa atin ng lakas sa ating sarili, sa atin na ayun ma-restore natin yung ating sarili sa pamamagitan nun nga sa paniniwala sa kanya, sa pagtitiwala sa kanya. Ayun. So next naman is next slide po. And discovering life's meaning. So, a lot of adolescents strive to find meaning in life, flooding themselves with gadgets, collecting girlfriends and boyfriends, indulging with food just to find what they really want in life. Dito kasi sa stage ng life na to is medyo kumbaga naguguluhan tayo. I mean, parang dito tayo nagkakaroon ng mga parang gusto natin ito kapag battery natin ito na ba yung magiging tayo, ito kunwari, try ko nga to, baka ito na yung purpose ng life ko, ganyan. Parang gusto natin i-try lahat kasi iniisip natin na ayun na baka nga para sa iyo yun. Kasi ayun nga naghahanap tawag dito. Parang sa paghahanap natin ng meaning ng life, doon din natin nalalaman na doon tayo nagkakaroon ng mga realizations. So, Viktor Frankl suggests the meaning in life is an indelible aspect of human nature and reflects a natural developmental process. Tawag dito. So, maraming maraming nagtatanong na ano ba yung meaning lang life para sa kanila kung ang ginagawa na lang nila ay puro trabaho, halos pare-pareho na lang yung ginagawa nila araw-araw. So, parang hindi na nila nahahanap nung meaning ng life nila. So faced with this very common situation, so the famous neurologist, psychiatrist, and founder of logotherapy, Viktor Frankl, gave an answer that invites constructive reflection. Ito na nga yung sinabi ni Viktor na humans don't have an obligation to define the meaning of life in universal terms. Kumbaga, nagbabago ito. Each of us will do it our way, starting with ourselves, with our potential and experiences, discovering ourselves every day. Ayan. Sa pagtanda natin sa mga experience sa mga experience na naranasan natin, doon natin nakikita yung purpose ng life natin. Kaya nga nagbabago siya kasi kada stage is syempre hindi naman pare-pareho yung nangyayari sa buhay natin. So, moreover, the meaning of life may not only differ from one person to another, but we ourselves may have a different life purpose at each stage of life. Ayan, hindi naman tayo pare-pareho ng purpose dito sa mundo.
syempre, iba-iba rin yung nararanasan natin, iba-iba rin yung mga nakikilala natin sa pagdaan ng panahon. Kaya, yun, magkakaiba rin tayo ng magiging purpose sa life. Then, the important thing dito is for each goal to give us satisfaction and encouragement to get up in the morning and fight for what we want. So, ayun nga, the meaning of life always changes. Sabi ko nga kanina, it never ceases to be. It can discover in 3 ways according to logotherapy. Ito yung tawag dito. Ito nga yung theory ni Victor. Una is by creating a work or doing a deed. Syempre, ang tawag dito, lahat naman tayo, syempre, mga trabaho, ang tawag dito, magkakaroon tayo ng trabaho, maring maliit, malaki, pero isa pa rin yun sa maaring magbigay sa atin ng meaning sa buhay. Pangalawa is yun, by experiencing something or encountering someone. Ayan. 'Di ba? Halimbawa, kunwari, sobrang love ka sa isang tao, parang naiisip mo na, ay siguro ito na yung purpose ng life ko. Ang mahalin siya habang buhay. Ganun. Parang ganun yun. So, ang pangatlo is by the attitude we take toward unavoidable suffering. So, ayun naman yung parang kung ano yung napapakita nating tawag dito. Ang tawag dito, yun nga yung sabi, attitude. Kumbaga, kung paano natin tawag dito, kung paano natin itrato yung isang tao. Yon. So, sa makatuwid, ang meaning ng life is everywhere, all the time. Yon. So, last one is yung, mali pala. So a distinctly human characteristic is the struggle for a sense of significance and a purpose in life. So, ayan. So, yun nga sinasabi na parang isa rin to sa nagpapush sa isang tao kasi nga, halimbawa, gigising ka kinabukasan na parang iisipin mo ano bang purpose ng life ko, ganyan-ganyan. Tapos masisira na yung araw mo, ganon. Isa yan sa nagpapagulo isa yan sa struggle sa buhay ng isang tao. So, next is si Roy Baumeister has written that all four needs need to be satisfied to a reasonable degree. If a person has to live well, even if one need is thwarted, one would be forced to search for meaning in that part of his or her life. Ito namang ito namang sinabi ni Roy Baumeister, yung all four needs is i-discuss ni Binibining Siguan. Thank you po. Maraming salamat, Binibining Tihano. Ngayon naman, ako po si Diane M. Siguan. Aking iulat is all. So, next slide po tayo. Number 1, need for purpose of self-concordance. We need to interpret events that happen to us and around us as leading to some goals or fulfillment. We cannot be doing random stuff, nor random stuff can happen to us. Everything has to have some purpose or meaning. We need to conceptualize ourselves as a goal-driven, either acting the way we are due to external goals and due to instinct fulfillment. So, ang sinasabi po dito sa need for purpose is sa bawat ginagawa natin sa buhay ay may goal tayo na dapat natin makuha o makamit. Dahil sa layunin na iyon ang magbibigay daan o paraan para ma-achieve natin ang gusto natin o ma-fulfill sa ating sarili. Yun yung pag may gusto tayong, pag yun yung may gusto natin is gawin natin. Sabi nga, pag gusto natin, maraming paraan, pag ayos, maraming dahilan. So, pag gusto mo, gawin mo para makamit mo. So, ang halimbawa dito is, bakit nga ba tayo nag-aaral? Kasi, nag-aaral tayo or ang purpose natin is
makapagtapos, magkaroon ng magandang buhay, magkaroon ng financial stability, mabigyan natin ng magandang buhay ang ating magulang. So sinasabi dito na lahat ng bagay na ginagawa natin is may dahilan, may purpose, or may meaning tayo. Kahit nga siguro yung paggawa ng masama is may purpose sila kung bakit nila ginagawa yun. So, in a short, lahat ng ginagawa natin is may dahilan. So, ayun, next po. Dito naman sa number 2, need for value and justification, self-righteousness. We need to justify our acts and action by resorting to moral value that guide what we do and we don't do. We can simply cannot be seen as acting capriciously in our own eyes and need a moral yardstick to act and justify the act. We need some consistency of behavior, and that consistency has to come from a good point that as a moral person, this is what I am and this do. So, ang sinasabi dito, kailangan may sarili tayong katwiran sa ating ginagawa at hindi ginagawa. Pumapasok na dito yung tama o mali. Halimbawa, may matanda tayo nakita sa kalsada na tatawid. So, ikaw bilang nakakita, tutulungan mo. Kasi, ayun, nasa isip mo is tama yun, ayun yung dapat gawin. Kasi, ayun yung nakaayon sa ating lipunan o moralidad. Ayun yung tama, ayun yung tinuro sa atin na bata pa lamang tayo ay tinuro na sa atin kung ano ba ang tama o mali. Yun, so next slide tayo. Dito naman sa need for self-efficiency, we also need some control over our life and need to believe that we can achieve our goals, fulfillment, or realize our value. We need to believe that one can make a difference by one's own action, even we don't have any real control. We need to have an illusory sense of control. Sinasabi dito na kailangan natin may tiwala tayo sa sarili natin na makakamit natin yung gusto natin o yung goal natin sa buhay. Kailangan natin maniwala na bawat tao may kakayahan na magawa yung isang bagay na yun. Halimbawa, sa talento, dapat natin isipin na lahat tayo ay may kakayahan, na hindi ibig sabihin na malakas siya, matalino siya, siya lang makakagawa nun. So, dapat isipin natin na pag kaya niya, kaya mo rin. Maging positibo tayo na tao. Kung siya is magaling sa pagkanta at ikaw hindi, lagi mong isipin na kung hindi ka man nag-excel dun sa pagkanta o magaling ka naman sa pagsayaw, ibig sabihin may kanya-kanya tayong kakayahan sa iba't ibang bagay. Sinasabi dito, isipin mo lang, magaling ka din sa ibang bagay, wag natin ipagkukumpara yung sarili natin sa iba. Kasi yun nga, kailangan nga iparealize natin, maniwala tayo na ma-achieve natin yung gusto natin gawin. So, yan, halimbawa na dito, gusto mo makapagtapos, dapat maniwala ka lang sa sarili mo na magagawa mo yun. So, next slide. Next slide po. Dito naman sa number 4, need for self-worth. So, sinasabi dito, we need to feel good to ourselves. Normally, this is driven by a need to perceive one as superior to others due to either achievement, attitude, or belonging to an elite social group by one means to another. We want to assert that we are worthy human beings and possibly worthier than average of the Joe. So, sinasabi dito, kailangan natin ma-feel yung pinaka-the best sa sarili natin na makakamit natin yung gusto. Like yung sinabi ko una, kailangan natin magtiwala, believe na magagawa natin no matter what happen. Dito yung pinapakita yung sarili mo na magagawa mo nga yung gusto mong gawin. Pag sinabi natin self-worth, dapat pahalagan mo yung sarili mo sa pamagitan ng positibong pag-iisip. Dito nga yung sinabi ni Binibining Tejano kanina sa kanyang report is self-care. Siyempre, pag mahal mo yung sarili mo,
maaga ka natutulog, yun nga, maaga kang kumakain, kasi ganun yung pagpapahalaga na binibigay mo sa sarili mo. Pag alam mong negative yung sinasabi sa'yo ng tao, layo ka na kung toxic yun. Kasi hindi naman makakatulong yun sa pag-grow mo bilang tao. Lagi natin isipin na ako at o, ako to na marami akong magagawa. Hindi lang isa, kundi marami. Kasi naniniwala ako na marami akong magagawa. Dapat paramdam natin na das ka. Kasi ayun yung matatawag na self-worth. So dito, kung may mga tao na hinihila ka pababa o para pababain yung self-confidence mo, dapat ipakita mo sa kanila na kaya mo, hindi lang yan ang yung magagawa mo, kundi marami kang magagawa at mararating sa buhay. So next slide po tayo. So sinasabi dito is, that essential reality of death remind us that we are biological animal that will perish one day wherever this strong drive to transcend death. So, lahat naman tayo takot mamatay. Sino po ba dito yung hindi takot mamatay? Siyempre, lahat naman tayo. So, dito, sinasabi dito, ito yung nagpapaalala sa atin na para tayong hayop na may hangganan. Ibig sabihin, mamamatay din tayo. Para sa atin, yung kamatayan is trahedya o malaking dago. Siyempre, sino ba naman yung gustong mamatay, di ba? Masarap mabuhay. Kahit sino naman sa atin takot mamatay kasi hindi naman natin alam kung saan tayo pupulutin pag namatay tayo. Hindi natin mapipidik kung saan ba tayo mapupunta. Sa langit ba, sa lupa pa. So tayo, bilang isang tao, dapat habang nabubuhay tayo, gawin natin yung gusto natin. Magpapasaya ka, yung mga hindi mo nagagawa. Gawin mo kasi maikli lang yung buhay, sabi nga nila. Dito, yun nga, habang nabubuhay ka pa, gumawa ka rin ng kabutihan para naman maramdaman mo na worth it yung buhay mo. So, dito naman sa next, isolation, existential reality of being social individuals who are still never able to get under the skin of health and deep drive on the other hand to reach out, lead us to look for deep essential connection and relation with other, perhaps the whole of humanity as a brother and sister. So, dito sa isolation, sinasabi, pumapasok na dito yung individuals. So, lahat naman tayo takot mag-isa. Pero may iba, oo, na mas gustong mag-isa. Kasi minsan, kailangan din natin mapag-isa. Hindi naman sa lahat ng oras, kailangan natin may kasama tayo. Kasi minsan, sarili lang natin yung makakatulong sa atin. Halimbawa, may problema ka. Mag-a-advise sa'yo yung kaibigan mo. Pero syempre, di ba, nasa iyo naman yun kung i-apply mo. Kasi sarili lang yung makakatulong sa'yo. Yung sinasabi dito. Tulad ng ibang tao, mas gusto nila yung mapag-isa. Kasi doon sila nakakaramdam ng kapayapaan o kasayahan. Baka ayun yung makakatulong sa kanila para mag-grow sila as a person. Huwag tayong mag-judge na may taong mas gusto mapag-isa kasi siguro doon mas nararamdaman nila yung fulfillment sa sarili nila. So, yun lang. So, next tayo. Dito naman sa next po. Dito naman sa freedom, essential reality of being free to make choices without there being any adequate, whatever, grounds for making choices and desire to make meaningful, responsible choices lead us toward moral values and guidelines that can provide a yardstick on which to make a choices. So, sinasabi dito, dito pa lang is free. So, ang pumapasok sa atin is kalayaan. Sinasabi dito parang choice natin kung ano gusto natin gawin sa buhay natin. May kakayahan tayo kung ano yung gusto natin gawin. Tayo yung pipili. Sarili natin magdidesisyon kung gagawin ba natin yung bagay na yun. Kung gagawin ba natin yung isang bagay na yun. Inulit ko lang. So yun nga yung sinasabi. Hindi ko na elaborate yung freedom kasi lahat naman alam yung ibig sabihin or meaning ng freedom.
So, dito sa meaning, sa number 4, yung panghuli, meaning, existential reality of living, a word that is inherently meaningless, combined with a deep-rooted desire to find meaning, and everything we do lead us to turn purpose. We want to lead purposeful lives and expect to the world to be purposeful and meaningful place. So, dito, reality of being world. Lahat tayo may kanya-kanyang purpose sa buhay. Like yung una ko nga sinabi, lahat ng bagay na ginagawa natin is may dahilan kung bakit natin ginagawa yung isang bagay na yun. It's either gusto nating makamit or may goal nga tayo na dapat nating makuha. So, sinasabi dito na umiiral sa katotohanan ng mundo na we have a meaning o obligation na dapat nating gampanin o gawin. So, ikaw, bilang tao, hanapin natin yung purpose natin, yung meaning. Tulad nga ng sinabi ni Binibining kanina sa kanyang report na ang meaning of life is changes. So, habang nabubuhay ka, patuloy pa rin or nagpo-proseso pa rin yung meaning sa atin ng life. Kasi habang tumatagal, pag yun nga, yung mga na-experience natin, so parang, di ba na marami ka na na-experience, so habang tumatagal, lumalalim yung meaning mo o yung purpose mo kung bakit ka nga nabuhay. So, ayun nga, para sa akin, yung meaning ay dapat nating sa buhay, dapat yung meaning, o lahat naman tayo may kanya-kanyang meaning or purpose. So yun, dapat lang natin mahalagaan at hanapin kung ano nga ba ang purpose natin, kung bakit tayo nabubuhay sa mundo. Yun lamang po. Next na po si Angelica. Thank you po. Magandang hapon. Ako nga po pala si Angelica Igalvero na mag-uulat sa The ABCD of Human Challenge of Existence. Next slide po. Next slide po. And the human existence is filled with many challenges and demands. The topmost among them being how to live a good life and how to resolve the various contradiction that serve of the goal. And ito nga sabi nga dito, sa buhay nga ng isang tao, isa sa pinakamalaki at pinakamahirap na gawin ay magkaroon ng magandang buhay. Dahil nga sa dinami-rami ng mga problema ang ating kinaharap, mayroong mga unos na pararating, tunay nga na mahirap na magkaroon ng magandang buhay. Ngunit kung ito ay nasa sistema na natin, ito, magiging madali para sa atin na magkaroon ng isang daan para sa tamang landas na magtuturo sa atin sa tagumpay na maabot ng ating mga ninanais sa buhay nga. At dito naman, naniniwala naman si Csikszentmihalyi na kahit nga ang mga sanggol ay may kakayahang bigyan ng karampatang eksplanasyon ang nangyayari sa ating kapaligiran sa pamamagitan ng 4 na cognitive frameworks na siyang isinigawa pa noong 2017. Ang una ay ang biological reasoning system. They see self and others as animal. Dito, nakikita ng mga bata ang ating sarili at ng ibang katauhan sa pamamagitan nga ng mga hayop. At yung pangalawa ay yung psychological reasoning system as agent. Dito, ang psikolohiyang pagpapaliwanag ay nagsisilbing agent o ahente na siyang lubos at papaliwanag ng mga nangyayari sa paligid natin. At yung pangatlo ay yung socio-moral reasoning system as separated individuals. And dito naman sa pangatlo, pinapakita rito ang pagkakaiba-iba ng ating mga pananaw sa buhay kung kaya ito ay nasisilbing ibang tao or ibang tao sa atin. At yung pang-apat is yung physical reasoning system as
impartial, observes obeying physical law. Dito naman sa Pongheler, ito ay nagsisilbing gabay ng mga batas na maaaring sundin at gawin ng mga bata ng naayon sa alintuntuning bigay sa kanila. At next slide po. Ito naman sa awareness. Number 1, awareness. As an observer, our primary role is to become aware of ourselves and aware of the world, aware of our separateness from the world and the need to transcend that and become aware of our being a part of the world. There is a trade-off between being aware of one as separated and become aware of one as a part of the world. Mysticism or spiritually, where one merge with the world is one thing that enters at this level. Sabi dito, bilang isang tagapagmasid, trabaho nilang maging alerto sa mga nangyayari sa paligid upang malaman ang kakailanganin ng ating mga sarili, gayon din ng iba pang mga taong nakapaligid sa atin. At ngunit nga sa isang banda, dapat ay alam natin ang pagbubukod sa mundo kung kailan muli sasapit dito. Sa parte naman na ito na nararapat na may kamalayan sa mysticism ang isang tao bago makaabot sa gantong level. At yung pangalawa is yung begin. As an animal, our primary role is to just be for as long as possible. Being attentive and true to ourselves is primary motivator. Here as its desire to transcend death and become a part of culture millennium by playing adequately the role assigned to us by our culture. Dito naman, bilang mga tao nga, binigyan tayo ng iba't ibang tadhana ng poong may kapal. At ang nararapat natin gawin ay, ito ay bigyan ng importansya, bigyan natin ng halaga yung binigay sa atin. At maging mapagmasid tayo sa paligid at palaging maging totoo. Hindi lang sa ibang tao, kundi lalo na sa ating mga sarili. Next slide po. Next slide po. At yung pangatlo naman is in choice. Choice as an agent. Our primary role is to exercise choice. Being free to make choice is a second motivator. But two is to need to communicate ours to certain values, certain moral principles that can justify our choice. Ito naman sa bilang ahente, ang kanilang papel sa mundo ay pag-aralan ang mga maaring pagpili ang desisyon na ginagawa nila kahit pa mayroon tayong pagkakataon na makapili ng sarili nating desisyon, nararapat pa rin natin na pag-aralan ito at piliin kung ano yung pinaka-angkop na dapat sa atin o yung gawin natin. At yung pang-apat is ni, as an individual, our primary role is to interact with others, to do something for or with others. Being proactive and self-propelled is a great motivator, and we proactively interact with others for fulfilling our needs, but the awareness that we are sentient begins just like a means. We start factoring in their needs and start responding and acting congently. Dito naman sa bilang 4, bilang isang individual, layunin natin makipagkaibigan at magsagawa ng isang interaksyon sa ibang tao upang mas maunawaan at maintindihan natin sila sa ganitong paraan na pakikipag-usap natin sa kanila, magiging magaling tayong tagapag-udyok sa hinaharap. At ayun, next slide po. At ayun, ito rin, Corey 2005 started that individuals as human beings have the capacity for self-awareness. They increase their capacity to live fully as they expand
their awareness in the following areas. Ito nga, dito nga, nabanggit rin ni Cory noong 2005 na ang mga tao bilang mga bagay na inaangat bilang isa sa mga tagapag-udyok sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kapasidad na mabuhay ng karapat-rapat sa kapasidad. Pinapaniwalaan niya nga rito ay yung mga sumusunod na sektor at ano yun, ito yung they are finite and do have unlimited time to do what they want in life. Dito sabi dito na alam nila ang kanilang mga kapasidad kung ano lang ang kaya nilang gawin, hindi nila pinipilit yung mga bagay na hindi nila nasasakop. Ganun. Tapos yung sunod ay they have a potential to take action or not to act, and action is a decision. Dito naman sa pangalawa, dito ay may potential ang isang tao na umakto o hindi sa isang sitwasyon. Ang nagkakaroon ng action ay nakadepende sa pag-iisip at pananaw ng isang tao. At sunod naman ay yung they choose their actions and therefore they can partly create their own destiny. Dito, ang isang individual nga ay may karapatang mamili ng aksyong nararapat sa na nangyayari sa isang sitwasyon. Dahil dito, sila ang gumagawa ng kanilang tadhana. Next slide po. Sunod naman is yung meaning is the product of discovering how they are thrown or situate in the world when then through communicate living creatively. Dito naman, sa pamamagitan niya ng paghahanap sa natatanging kadad ng isang individual, nabubuksan ang pag-iisip ng mga taong nakapaligid sa kanya. At sunod ay yung existential anxiety, which is basically consciousness of their own freedom is an existential part of living as they increase their awareness of the choice available to them. They also increase their sense of responsibility to consequence for this choice. Dito naman, wait, hindi, yan. Tapos yun, yun nga, sa pamagitan nga ng pagkakaroon ng magandang expression sa isang bagay, nadadagdagan ang kaalaman ng isang tao patungkol sa isang bagay naman. At sunod ay yung they are subject to loneliness, meaningless, emptiness, guilty, and illusions. At dito ito naman yung maari silang makaramdam ng kalungkutan nga, kawalang buhay, makonsensya at malayo sa mga tao. At yung panghuli naman ay yung they are basically alone, yet we have an opportunity to relate to others begin. At dito, madalas yung mga tao na to is yung madalas sila yung mapag-isa sa buhay nila, ngunit nanatili silang konektado sa iba't ibang bagay o sa mga bagay na nagagawa pa din nila. Ayun lang. Next reporter po. Next po, ako naman po, Christine Joy Distalonga, and tatalakayin po natin ngayon ay tungkol sa mindfulness. Mindfulness is maintaining a moment-by-moment awareness of our thoughts, feelings, bodily sensation, and surrounding environment. This means that we need to pay attention to our thoughts and feelings without meditating them. When we practice mindfulness, our thoughts blend into what we are sensing in the present moment rather than repeating the past or imagining the future. So sinasabi dito na yung mindfulness ay nakatuon sa pagpopokus sa ating kasalukuyan na kung saan hindi natin iniisip yung nakaraan at kinabukasan. Nakakatulong din ito upang makontrol natin ang ating emosyon na maaaring magkaroon ng anxiety, stress, at depression. How to improve spiritual self? Growing spiritually in the midst of technology-driven world is very big task. Modern gadgets, online games, and other technological advances sometimes restrict us to focus our attention spiritually things and activities. To grow spiritually, consider the following self-help tips. First is search your inner self.
When you say inner self, it is you on the inside. At sinasabi rito na para malaman mo yung isip mo, kailangan mo munang malaman kung ano nga ba yung purpose mo, values, goals, motivations, and beliefs mo sa buhay. Hindi yung kung ano yung sinabi sa'yo ng sasabihin ng iba, ayun ka na. Kundi ito yung kung ano yung madidiscover mo sa sarili mo mismo. And kapag nahanap mo yung sarili mo, doon mo marirealize na marami ka pang malalaman tungkol sa sarili mo kaysa sa iniisip at sinasabi sa'yo ng ibang tao. Halimbawa na lamang is yung identify your values. We all know that identifying your values is an important part of finding your inner self. Example, nung graduate tayo ng senior high school and junior high school, naging proud tayo sa sarili natin. Means yung pinapahalagahan natin doon yung education natin. And other example naman is yung sinurprise mo yung mga magulang mo, yung binabali mo naman doon is yung family mo, and doing things to make other people happy. And second is find meaning of your existence. Dito naman, marirealize mo na hindi ka lang basta-basta nag-exist. Kailangan malaman mo rin yung purpose mo sa buhay. Isa na nga dito is know is what important for you. Siyempre, first is yung family, tas yung hobbies mo and honesty. This is the essence on how life it is. Tapos, yung sunod naman is your pursue your passion. Lahat naman tayo ay may kanya-kanyang pangarap at pinupursige natin ito at para marating at makamit. So, it also it gives our life meaning and purposes. And may tanong po ako. If you had to give yourself a reason to live, what would it be? Mr. San Francisco po. Ano po? Ano yung tanong? If you had to give yourself a reason to live, what would it be? If you had... Isang hindi ko marinig. If you had to give yourself a reason to live, what would it be? Teka lang. I'm not prepared. If you had to be... Sabi tanong mo yung kindihan. If you had to give yourself a reason to live, what would it be? Wait lang. Sige po, ako na lang po sasagot. People live in search of purpose. People live search of purpose, while others have already recognized. There's I, on the other hand, still couldn't find one. Hence, if I had to give myself a reason to live, it is to find my purpose, because to find purpose is to explore, and to explore is to learn more, and to learn more is to be educated and to be knowledgeable to provide the best for the people. Tas, number 3 is, surround yourself with positive people. Alam naman natin na kapag napapaligiran tayo ng mga positibong tao, they will encourage us to become grow and better version of ourselves. Sila rin yung tumutulong sa atin para maboost yung confidence natin sa mga pangarap natin at mga gusto natin gawin sa buhay. And number 4 is try to forgive and forget as well. Alam naman natin na mahirap makalimot at magpatawad. Pero pag nagawa mo sa sarili mo to, napakalaking impact para sa iyo. Pag nagawa mo mapatawad yung isang tao, magkakaroon ka ng isang peace of mind para sa sarili mo, makakapag-move forward ka na, at higit sa lahat, may improve mo pa yung mental health mo and mababawasan rin depression at stress na sa mga iniisip mo. Last is learn the art of giving. It means giving someone either maliit man ito or malaki, tulong pa rin ito as long as galing sa puso mo at hindi labag ito. Tapos hindi ka pa humihingi ng kapalit. Maaaring maliit man ito para sa iyo at sa tingin mo, pero sa tinulungan mo, napakalaking bagay nito o halaga. And being generous makes us happy. Ayun lamang po. Thank you. Mayor, tapos na po yung group 10. Next group. Okay. Maraming salamat po. Thank you, group 10. Okay, proceed na po tayo sa next group. Ngayon, group 11. Prepare na po na. Okay.
Maraming salamat. Wait lang. Kinilig po. Opo. Ayun. Magandang hapon po sa inyong lahat at kami naman po ngayon ang next na magtatalakay at ang tatalakayin naman po namin ay patungkol sa political self. Naririnig po ba? Yes po. Yes po. Ayun. Miss Erica. Ayun. Magandang tanghali sa ating lahat. Bago natin simulan ang malawakang talakayan patungkol sa political self, mabilis ko munang tatalakayin ang nakakote dito na sinabi ni Jing Paz. Sinabi ni Jing Paz na it is not apathy that fueled the country's deteriorating state. It is, I think, the absence of political awareness. Kung sa Tagalog naman, hindi kawalang interes ang nagpapalakas sa lalong pagkasira ng isang bansa. Ito ay ang kawalan ng kamalayan sa politika. Sinasabi dito na kung wala tayong kamalayan sa politika, ang mamamayan ay hindi maaaring makapagdesisyon ng tama tungkol sa kung sino ba ang tamang iboboto. Hindi rin maaaring hatulan kung gaano kahusay ang pagganap ng isang gobyerno sa isang bansa. Dahil nga hindi naman tayo aware or nawawala ng kamalayan sa mga nangyayari sa politika. Ang kawalan din ng kamalayan sa politika ay maaari nitong mapalala ang mahirap na sitwasyon sa isang bansa. Makakagawa ng mabilisang desisyon na hindi natin pinagtutuunan ng pansin at kung ano-ano pang magiging malalang epekto nito sa ating bansa. Ang isang halimbawa na lang nito ay kung meron tayong election na at may isang taong nakabili ng boto natin, hindi tayo aware na sa pagbigay niya ng konting halaga na yun is malaki pa yung kickback niya sa atin pag once na nakapasok na siya dun sa pwesto niya. Hindi tayo aware dun sa mga hidden agenda na ginaganap ng mga nagiging politicians na iboboto natin. Yun lamang po. Ruby. At ngayon, ako naman tayo sa learning objectives. Inaasahan, in this module, you will be able to learn about their political selves are formed and reflect on the factor that contribute to such discovery. The second one is to understand and divide between the liberals and conservatives on specific social issues and be able to identify with it. And the last one is to learn how to survive in a political world. At ngayon ay mas patawakin pa ang discussion na ito ni Miss, babalikan natin si Miss Eric. Ayan, dumako naman tayo ngayon sa political stuff. Next slide. So yun, magandang hapon. Ako ulit si Erica Bimeneses. Tatalakayin ko ang mga ilang factors sa paloob sa political stuff. Bago lahat, i-identify muna natin kung ano nga ba ang politics. Politics is derived from Greek word politika, which is etymologically defined as affairs of the city. Isa rin itong proseso ng pagdidesisyon na makakatulong sa mga nasasakupan. Meron din kakayahang pamahalaan at kontrolin ng isang pangkat ng mga tao sa pamayanan o bansa. Sa dito is yung napakalaking impluensya niya sa ibang tao sa pamamagitan ng paggawa ng tama at mas mabuting desisyon para sa mga taong sasakupan sa isipan. Naiimpluensyahan ng politics ang iba't ibang pangkulat sa isipan sa mga nakikita at nakikita nito sa mga nagdilid sa isang bansa. Next slide po. So, natalakay na natin
mababaw lang na pagpapakahulugan sa politics. Ngayon naman is dumako tayo sa political identity. So, lahat tayo naman ay may kinabibilangan na grupo. Simula pa lang sa ating pamilya at doon na nga yung may kaugnayan sa heredity. At yung iba naman ay sa extended family or sa community naman. Siyempre habang tayo, palaki tayo ng palaki, napakaraming tao ang nakikilala natin sa pang-araw-araw. At pag tayo nakakilala is dito na pumapasok yung pagpapakita ng progression of socialization. Isa na nga dito yung political identity. Sa political identity, hindi ito mawawala sa group of people. Isa ang politika sa nakakapagpahubog sa pagkakilanlan ng isang tao. Isa ito sa pagpapahayag ng sistema ng paniniwala ng isang individual at isa rin ito sa akibat ng lipunan. Ang iba pang maaaring maging kadahilanan na maaaring of isang pagkakilanlan ng isang tao ay ang kanyang lahi, nasyonalidad, kung saan nakatira, kasarian at sexualidad ng isang tao. Kagaya nga ng nasabi ko kanina, ang political identity ay nakadikit o nakasama sa isang pangkat na mayroong pagbabahagi ng mga tiyak na opinyon na tungkol sa politika. Pagbabahagi ng sariling karanasan na maaari ring makatutong sa iba pang mga kasapi. Ang isang halimbawa ng political identity ay ang pagmalapit ng eleksyon at maraming mga partido ang buo. Pero para sa maraming botante, ang pag-aari ng isang partidong pampolitika ay hindi decision sa pagboto. So, dahil yun ang nag-example, dahil pag malapit ng election, syempre, di ba, may mga nagbubuong partido na isang tao lang na sinusuportahan. Dapat, magiging loyal ka lang dun sa taong sinamahan mo ng grupo. Eh, pag tumama ka sa grupo na yun, naniniwala ka na yung tao na yun is deserving. And hindi lang basta-basta dun sa tumama ka lang kasi baka may bayad palit pag yun yung pinoto mo. Ang sinabi rin ng iba na ang pagboto sa isang partido ay hindi isang simpleng desisyon. Dahil nga pag bumoto ka lang ng kung sino-sino na kasama ka lang sa isang grupo na hindi naman talaga sa pupusuan nasama ka lang, eh syempre may hirapan ka, hindi mo lahat tayo mahihirapan kasi hindi naman natin inalam yung background mong tumatakbo. Ayun, basta na lang tayong bumoto kasi sumama tayo doon sa group of people na akala natin makakatulong para sa atin kahit hindi. Next slide po. Next po. So, ito naman ay yung the political step. Sa political step naman ay sinasayasat ng individual kung paano makakaapekto ang konteksto ng panlipunan o pang-ekonomiya sa kalusugan at kagalingan ng tao. Natututunan dito na malaman natin ang pangangailangan pagdating sa assimilation and differentiation sa politics. Mamaya, papalawakin ko kung ano ba yung assimilation and differentiation or yung assimilation, inclusion, and differentiation sa politics. Next slide po. So, the national identity. Ang ating kultura ay ating pagkakakilanlan. Dahil nga tayong mga Pilipino ay napakaraming kultura na nagiging dahilan ng pagkakaiba at halo-halo na kultura. Napakarami nating pangkat etniko na may kanya-kanyang tradisyon, sayaw, sining, musika, galian, na isa sa mga dahilan ng pagkakakilanlan ng ating mga Pilipino. Sinabi ito ni Legarda noong 2016. Dahil nga napakarami nating pangkat etniko, marami rin tayong iba't ibang mga kulturang nakagawian na na-discuss ito ng mga nagdaan na group. At dahil nga marami ibang groups and lahat ng groups na yun ay may kanya-kanya ring kultura na pinaniniwalaan. Siyempre, yun yung nagiging dahilan pag pinagsama-sama natin, yun yung nagiging pagkakakilanlan nating mga Filipino. Kaya yun yung nagiging national identity. Next slide. Next is yung the need for inclusion and differentiation. Ito yung nabanggit ko kayo na sa political set. Ito yung maaaring out of place sa isang tao sa pamantayan na nais niyang dapat gawin kung may mga pag-aari or may mga sinusunod siyang mga batas na parang sa tingin niya is hindi tama.
naghahanap ang isang tao na malalabasan ng sa kanyang sama ng loob na hindi napapakinggan kasi nga may isang particular lang na idea na dapat sundin. Ito na po mapasok yung differentiation. Nakakaramdam siya ng pagkaiba dun sa pinaniniwalaan niya kasi nga hindi yun yung nakaugalian or nakagisnan dun sa lugar na kinalakihan niya. Once na naramdaman niya yung differentiation, pasok naman dito yung inclusion. Sa inclusion naman is yung maghahanap ka ng mga bagong pangkat ng tao na may kaparehas ng paniwala sa'yo, na may kaparehas na paniniwala na hindi ka makakaramdam ng pagkaiba, na may mapagkakasunduan kayong isang bagay. Isa sa mga halimbawa nito, si Juan na ipinanganak at lumaki sa probinsya, mas nais na manahimik at maging si Juan na ipinanganak at lumaki sa probinsya na nais lamang na magkaroon ng tahimik at maging konserbatibo sa pananaw sa buhay. Nang si Juan ay lumaki, nagkaroon siya ng mas bukas na pagtingin sa buhay. Dala ng mga nakikita niya sa mga social media platforms na naging dahilan upang hindi siya gumaya sa nakalakihan niyang konserbatibong pamumuhay. Ito rin na naging dahilan upang makilala siya ng mga tao na may parehas na pananaw sa kanyang nalalaman at nagdesisyong sumama sa kanila. Ang kanilang pangkat ay maliit lamang, ngunit sila ay nagsama-sama na may parehas na pananaw sa buhay. Yun nga, so kagaya ang differentiation sa halimbawa na ito is kung si Juan ay lumaki sa pamilyang tahimik at konserbatibo ang mga pananaw sa buhay. May sinusundan lamang na specific na mga idea or mga batas na pinaniniwalaan. Pero na lumaki si Juan, nakaramdam siya ng pagkakaiba dahil nga naging bukas siya sa pagtingin sa buhay. Hindi lang umikot yung buhay niya dun sa nakalakihan niya. And dahil na rin sa mga nalaman niya sa social media. Kaya naghanap siya ng mga taong, ito naman ay sa inclusion na naghanap siya ng mga taong kagaya niya na may parehas na paniniwala upang sila yung magkakaintindihan. And yun lamang po. Maraming salamat. Next reporter na. Naririnig po ba? Next na po. So, political awareness is a key component in empathy, which in turn is a part of emotional intelligence. Many people say politics are something, other hand, nebulous and snake. This is increasingly becoming an old-fashioned view. Political awareness should be viewed as an important element of leadership. When used well, it can be used to get things done. No leader who wants to get things done can afford to turn a blind eye to a political dimensions that exist in their organizations. Next na. So, political awareness is ability to understand different people's hidden agendas and use this knowledge to your advantage. Essentially, understanding the way of when you can influence more effectively and with more sensitivity to different viewpoints. So many people may have been put off the idea of being politically aware by saying people playing politics or trying to manipulate others using political tactics. But used wisely and while politically awareness is a force for good and for getting things done in organizations, and it is an essential skill in life. Next na po. So, organizational politics. Next po. An extension of political awareness is organizational politics. Organizational politics may be some complex, but it just means that power relationship that exists when any group of people come together. So organizational politics is a natural part of life and of within an organization.
Next na. When we think of organizational or office politics, we often think of someone with big ego arguing their opponents into submission. However, people who quietly succeed in their careers are not unpolitical. They just do it better. Organizational politics is not about the organization chart. It's about things really get done, who holds the real power to make decisions, and who are the people that this decision makers listen to and take guidance from. Next na po. Political awareness model na. The political skills model developed by Simon Baden and Ken James can be useful to understand who is playing politics and if they are doing it for self-gain or for the good of the organization. Next na. Here are four styles of politic behavior. Ito na po yung mga example po. Next na po. So, the model by considering two dimensions, ito yung reading and carrying. So, reading is this skill to read and understand the world around you. So, this dimension is on spectrum from politically aware to politically unaware. And measures your ability to read your organization's processes, agendas, hidden and stated. The location of power and culture, reading is all about having the awareness and intuition to turn outwards and understand the context of what is happening around you. So the two ends of the spectrum are defined as clever and innocent. Clever people are those who understand and use political power within an organization. And the innocents are the ones who are oblivious to its existence. Next na po. So, yung pangalawa po is caring. And this is skills to understand and manage what you are carrying into a situation. This is just about your internal understanding of the situation. So, what you bring to the situation. And what you intend to do about it. Caring is all about strategic awareness and understanding of your actions. So the two ends of the spectrum are defined as acting and integrity and playing psychologic games. Next na. So innocent behavior is the cheat and the cheat is but a foundation of implied innocence. So yung innate behavior is the donkey. The donkey's approach is similar to the cheat. They are politically innate, but they are lack the integrity of the cheat. Next na po. So the clever behavior is the fox. So foxes are politically astute, but they are use this intelligence for their gain. And wise behavior is the owl. The owls is understand the politics of the organization, but their ethics make them use this political awareness for the benefit of the organization and themselves. Next na po. So, Plato said one of the penalties for refusing to participate in politics is that you end up being governed by your imperials.
Yan lang po. Maraming salamat. Next quarter na po. Hello, magandang hapon po. Ako si Baby Lindsay Sadik, next reporter. So I will discuss both the left and right spectrum. Next slide. So ayan po yung tawag dito, yung example ng left-right spectrum na yan may papakita po dyan, ma-explain po dyan yung sa left wing which is public economic ownership and equality, and sa right wing po is private economic ownership and hierarchy. So next slide po. Next slide, Binibini. So sa right wing po tayo, conservatism, economic planning, state-based trade, social and class-based hierarchy, no individual property, state-based religion, protectionist, nationalist, limited freedom of speech, limited freedom of assembly, and no right to fair trial. So sa left and sa right wing, which is yung conservatism po, diyan po sa conservatism, diyan pumapasok po diyan yung pagkakaroon ng malaking tax, pero yung government po is hindi po sila yung attention po nila nandun po sa may tax na makuha nila, which is magpro-provide naman po ng mga medical health, yung mga finances sa mga schools, ganon. So, dyan po yung kinukuha yung tax. Pero, poor po yung conservatism pagdating po sa businesses. Yan po yung mga tao na kinakailangan ng malaking pagsuporta ng government. So, next slide po. So, sa left wing naman po, yan naman po yung economic freedom, free trade, individual liberty, property right. They champion essential human rights but no necessary at the cost of using too much government power. So, dyan po pumapasok yung mga business na matataas po. Dyan po yung meron silang high economic growth. Dyan naman po sa liberalism naman po, pinaniniwalaan po nila dyan na kailangan ang taxes po natin ay mababa, pero meron po tayong high quality na mga business. So sabi nga na meron nga po silang kasabihan dyan ng French na which is laissez-faire, which is leave things alone. So dyan po yung individual growth. So ang left and right wings po ay nagmula po siya sa 18th century during the French Revolution. So, yan po yung left and right wings po ay nakabase po siya sa seating arrangement noong French National Assembly. Na yung sa left chair po, dyan po sumusupport yung mga revolutions. Tapos, yung parang sinusuportahan po nila dyan yung mga old regime. Ay, yung sa sa left wing, sorry. Sa left wing po, sinusuportahan po pala nila dyan yung pagbabago na ng bagong monarchy. Tapos sa right wings naman po, dyan naman po yung mga tao na sumusuporta at naniniwala na ang mga tradition at beliefs ay dapat pong pinapanatili at pinapahalagahan. So, next slide po. So, ayan, ang liberal sees society as economic working together for a common good. People succeed because of their hard working, but also because of community provided supports through education and training. Meanwhile, it is a mighty place to help those who can help. Sorry po kasi mali ko po yun. Yung nagkabaliktad po yung conservative ko at saka yung liberal. So dyan po sa sa liberal po, pinapaboran po nila sa wait lang po, sige. Binibini, papalit po na. Sorry. So, dyan po sa balik tayo ulit. So, dyan po sa liberal, dyan po yung, kagaya ng sinasabi ko kanina, na yung liberal ay sinusuportahan po siya ng matataas na
matataas na economicness pero hindi po sila tumitingin sa rate po ng taxes kasi 'di ba sa atin na poor po tayo sa dito sa Pilipinas nga sa government natin na ano po tayo pagdating po sa mga business at saka sa mga trabaho mababa po yung rate natin kasi bukod po sa maliit po yung kasi pati maliliit na mga negosyo 'di ba ang malalaki yung tax nila ganun. Naalala ko yung tita ko meron po siyang maliit na store, example lang. So yung siya hindi naman siya malaki pero yung pagkukuha ng mga permit ganun malalaki yung kinakalta sa kanila. Tapos hindi po yun 1 year lang po yun. So intindihin mo na kunyari sa 1 year meron kang 5K na multa and pag-renew ng permit mo, parang masyadong malaki po yun para sa maliit na tindahan, which is yun nga po yung problema nung natin, yung bansa natin, kasi hindi po tayo tumutuon sa business na pag-unlad po ng country natin. So sa conservative naman po, conservative society as an individual divided between takers and makers. The makers succeed because of talent and hard works. The takers want government to tax those who are successful to provide them the benefits. The benefits they are too lazy to work for. And dito po sa conservative naman, dito naman pumapasok yung uulitin ko na lang din siya ulit, pero may papakita po ako saglit na video mamaya pagkatapos ko nito para po mas specific po ninyong maintindihan. So sa conservative naman po, dito naman po pumapasok yung mga nag-grow sila ng kanila mismo tapos hindi nila kailangan ng power of government to promote their society or kaya yung mga pinopromote ng mga business nila. Yung kagaya na lang yung mga kilala nating mga brand pero hindi sila gumagamit ng kung anong power para ma-promote po yung product nila. So ginagawa nila based mismo sa quality na pinapakita nilang product tsaka sa mismo nila. Kunyari yung Apple which is iPhone, di ba napaka-famous para sa atin kasi sa mga good quality nila sa camera. So, sa camera lang naman yun. Pero hindi po ako against sa Apple. So, ito po, binibini pa, muna ako saglit. Ano po, binibini? Okay na po, nakita na. Opo. Okay, ito po yung When we talk about politics, we often talk about being on the left or on the right. Do you know why? During the French Revolution of the late 18th century, members of France's National Assembly positioned themselves in the legislature according to their views. Those who sat on the left of the king wanted change and revolution. Those who sat on his right wanted to maintain the established order. These terms have been used throughout the world ever since. Today, we use what is called a political spectrum to characterize different political parties, ideologies, and positions. It can be a helpful tool to analyze our own perspectives about government and society. In Canada, the political spectrum is often viewed as having two dimensions. One dimension is dedicated to economic policies, with left and right positions. The other dimension is for social policies, with progressive and conservative positions. On economic issues, individuals and groups who are left-leaning tend to support higher taxes in order to have more social services, like education and healthcare. Left-leaning individuals also want to see more government intervention in the economy to its market imbalances through regulation and incentives. Individuals and groups who are right-leaning on economic issues tend to support the free market, which is based on competition and consumer choice, not government intervention. Right-leaning individuals therefore prefer a smaller government and fewer services, and lower taxes for individuals and businesses. On the social dimension, individuals who are progressive tend to support policies that promote social justice by changing established practices and institutions.
These individuals are more likely to advocate policies or programs that specifically benefit disadvantaged groups in order to address societal inequities. Meanwhile, individuals who are conservative on social issues tend to support policies that advocate the preservation of traditional values and power structures, which they believe are necessary for the stable functioning of society. How you view each of the policy issues that fall within these institutions determines your placement relative to the four quadrants. Your political perspectives are shaped by your values, priorities, and life experiences. Your political positions may differ from those of your friends, but this doesn't mean you can't engage in constructive debate about the important issues and how they can be addressed for the greater So, dun po nagtatapos yung report ko. Thank you po sa pakikinig. Binibini, pwede ka na po ulit ma-present. Hello, naririnig po ba ako? Hello po, naririnig po ako? Yes, yes. So yun, good afternoon. So good afternoon po. My name is Baby Lindy Tolentino. Next slide po. So ang iulit ko po ay about the economies of the political beliefs that shape the political self and identity. Next po, Binibin. So yun. So ito po yung pagkakaiba o pagkakasalungat ng paniniwala sa pagitan ng liberal at konserbatismo na tao sa paniniwala nila sa usaping politika na humuhubog sa sarili at pagkakakilanlan. So, ang liberal, ito yung mga taong naniniwala sa filosofiyang pampolitika na itinuturing ang individual na kalayaan at pagkakapantay-pantay, habang ang mga konserbatismo naman, ito naman yung mga taong binibigyan nila ng halaga ang tradisyon at kasaysayan. Kumbaga, sinusuportahan nila kung anong nakasanayan na sapagkat naniniwala sila na ang pagbabago ay nakakapagdulot lamang ng kaguluhan sa lipunan. Next slide po. So, yun. Una po, ay sa on marriage. So, alam naman natin na isa ang pagpapakasal sa isyo na tinatalakay sa lipunan. So, sabi dito, liberals support same-sex marriage and believe that in our changing and modernizing society, everyone should be entitled to marry the person he loves regardless of his or sex. Liberals advocate for equal rights for gay, lesbian, transgender, and bisexual individual. So, dahil nga sa pagbabagong nagaganap sa ating lipunan, umusbong na din ang iba pang mga kasarian. Kung dati, ang alam lang natin tawag ay babae, lalaki, bakla, tomboy, ngayon may mga tinatawag pang bisexual at mga pansexual. So, kaya naman, ang liberal supporter, lalo na sa issue ng same-sex marriage, ay naniniwala na may karapatang magpakasal isang tao sa pagitan ng parehong kasarian. Ito man ay sa pagitan ng lalaki sa lalaki o sa babae sa babae. Dahil para sa kanila, lahat ng tao ay may karapatan o may pantay na karapatan at may karapatan ding umibig. So, isa pa, pinaniniwalaan nila na walang maling nakikita kung nagmamahalan ang may parehong kasarian hanggat, sabi nga nila, walang naaapi o nasasaktan. So, mula sa aking nakalap, may 28 ng bansa ang pinayagan ang ganitong uri ng kasal o yung same-sex marriage, kabilang na nga dito ay ang USA. Next slide po.
So next naman po ay sa conservative, strongly influenced by the traditional and religious values, believe that marriage should only exist between a man and woman. According to their perspective, same-sex marriage are immoral and sinful. So kasalungat naman ito ng naniniwala ng mga konserbatismong tao dahil ayon sa kanila na marriage is the union of one man and one woman. Kung kaya't sinasabi nga nila na ang pagpapakasal ay dapat sa pagitan lamang ng isang babae at isang lalaki dahil sinasabi nila na ang kasal ay isang sagradong kaugalian. Kaya ang sinumang magpakasal para sa kanila sa parehong kasarian ay isang malaking kasalanan sa simbahan. Lalo na nga sa simbahang Katoliko, hindi kasi katanggap-tanggap sapagkat nababawasan para sa kanila yung moralidad. At dahil sa isang lipunang Kristyanismo, kasi pag nasa isang lipunang Kristyanismo ka, naayon lang sila sa kautusan ng Diyos. Next slide po. Next po ay the church and state. So, issue din po yung paghihiwalay ng simbahan at ng estado. So, sabi ng liberal support the separation of church and state. Religious expression has no place in government. The two should be completely separate. Government should not support religious expression in any way. All reference to God in public and government spaces should be removed. Example, the Ten Commandments should not be displayed in federal buildings. Religious expression has no place in government. So, yun. Ayon naman sa liberal supporter nga dito on the church and state, sinasabi nila na walang lugar ang relihiyon sa gobyerno o sa estado. At dapat na nga itong paghiwalayin. Bakit? Sapagkat wait lang po. Sapagkat ang paghihiwahan at estado ay isang prinsipyong gabay para maiwasan ang gulo na maaaring ibunga ng impluwensya ng simbahan sa pamamahala at pakikialam ng estado sa mga mananampalataya. So, ang example na nga dyan ay yung the Ten Commandments should not be displayed in federal buildings. So yun nga, dapat nga hindi pinapaskilan sa puhutos ng Diyos sa mga federal buildings o sa mga may-ari ng gobyerno tulad na nga lang ng mga courthouses dahil sa religion, nadidisrespect o nababastos natin ng ibang relihiyon. At ang pangalawa naman, magkaiba ang pananaw o opinion ng simbahan at estado ukol sa isang usapin tulad na nga lang ng nabanggit ko kanina na sa same-sex marriage. Next slide po. So dito naman, ayon naman sa mga conservative assert that phrase separation of church and state is not or should not be in the Constitution. This prevents the government from establishing a national church denomination. However, it does not prohibit God from being acknowledged in school and government buildings. Symbol of Christian heritage should not be removed from public and government spaces. Example, the Ten Commandments should continue to display in federal buildings. Government should not interfere with religion and religious freedom. So dito naman sa paniniwala ng mga konserbatismo na mahalaga ang simbolo ng simbahan sa sambayan ng Pilipino, mapapubliko man o pribadong lugar ito. Dahil para sa kanila ay upang hindi malimutan ang pananampalataya at para maiwasan ang pagkakasala. So yun nga, yung example din dyan na the Ten Commandments should continue to display in federal buildings. So yun. At isa pa, makikita naman natin, tulad na nga lang ng pagmamayari ng gobyerno, yun sa mga hospital, di ba, makikita natin yung mga symbol of Christian heritage. Kasi may mga symbol of sign of the cross sa mga ospital. Kasi para sa kanila na ito daw yung paraan upang mabilis gumaling yung mga pasyente. Next slide po.
So next is ang eminent domain. So, ang eminent domain, ito naman ay patungkol sa pagmamay-ari ng isang tao. So, liberals are supportive of idea that government has the right to use eminent domain, seizure of private property by government with a compensation to the owner to accomplish a public end. So dito naman, pinaniniwala ng mga liberal supportive na may karapatan ang gobyerno na gamitin ang mga pribadong pag-aari ng isang tao. Ngunit, may kapalit o katumbas na bayad para sa may-ari ng property ito. So, halimbawa na nga lamang sa pagtatay ng mga eskwelahan sa isang private property tulad ng mga bakanting lote. So, kung gagamitin ito ng gobyerno, kailangan bayaran nila yung owner ayon sa napagkasunduan nilang presyo. Next slide po. So, sa paniniwala naman ng mga conservative assert that the government should respect ownership and private property rights, eminent domain seizure of private property by the government with compensation to the owner in most cases is wrong. Eminent domain should not be used for private development. So, yun nga, sa paniniwala naman ng mga konserbatismo na kailangang irespeto ang pag-aari ng isang tao kahit na sinasabing may kakulang bayad o karampatang halaga ang paggamit dito. Kasi dapat hindi nila basta-basta gamitin sa kahit anong proyekto, lalo na may kinalaman sa pagpapaunlad sa gobyerno sapagkat ito nga ay pribadong pag-aari. So, at nakasaad sa Bill of Rights, Section 1, na hindi dapat alisan ng buhay, kalayaan o ari-arian ang sinumang tao na hindi kaparaanan sa batas. Next slide po. So, on healthcare. So, issue din to, on healthcare na. So, liberals support free, low-cost, government-controlled healthcare. There are millions of people who can't afford healthcare and they are deprived of this basic right. Everyone has a right to affordable price healthcare. The government should provide equal healthcare benefits for all regardless of their ability to pay. So, yun nga, sinusuportahan ng mga liberal ang malaya o mababang gastos ng pangangalaga sa sugan na kontrolado ng pamahalaan. May mga milyong-milyong mga tao na hindi kayang alagaan ng pangangalagang pangkalusugan at pinagkaitan ng pangunahing karapatan ito. So, ang bawat isa ay may karapatan sa abot kayang presyo sa pangalaga ng kalusugan. So, dapat magbigay ang gobyerno ng pantay ng mga benepisyo sa pangalaga ng kalusugan para sa lahat, anuman ang kanilang kakayahang magbayad. Next po. So, next is conservative support competitive free market healthcare system. All people have access to healthcare. The debate is about who should pay for it. Free low-cost government-run programs result in higher costs and everyone receiving full quality healthcare. Healthcare should remain privatized. The problem of uninsured individuals should be addressed and solved within the free market healthcare system. The government should not control healthcare. So, dito naman, supportado naman ng mga konserbatismo na ang libreng market na sistema ng pangalaga sa kalusugan na kung saan para sa healthcare goods and services ay malayang nagagamit. Dapat lahat ng tao ay mabigyan ng karapatan na magkaroon ng access sa pangangalaga ng kalusugan. At ang libre at murang gastos ng mga programa na pinapatakbo ng gobyerno ay nagre-resulta sa mas mataas na gastos at lahat ay tumatanggap ng hindi magandang serbisyo sa pangalaga ng kalusugan. Ang pangangalaga sa kalusugan ay dapat manatiling privatize. Pag sinabi natin privatize, ito yung paglipat ng isang pag-aari ng gobyerno sa pangalan ng isang tao o sa susunod na magmamay-ari. Kaya naman, ang problema ng mga hindi siguradong individual
ay dapat bigyan ng aksyon at solusyon sa loob ng libreng market hierarchy system at hindi dapat kontrolin ng gobyerno ang pangangalaga sa kalusugan. Next slide po. So, yun lang po. Next na pala. Ayan. Naririnig po ba? Yes. Ano po yun? Last reporter na ba? Okay, pagpatuloy din. Ayan. Naririnig po ba? Malinaw? Opo. Continuation lang to doon sa perception or insight ng conservative and the liberal about sa mga issue na nangyayari ngayon. Next is yung gun control. Ayon sa liberal, individual do not need guns for protection. O iginigate ng mga liberal na ang mga mamamayan hindi dapat mag-ingat o magkaroon ng sariling baril, ngunit pinapayagan lamang na ang estado o ang gobyerno ang mamahala upang sila ay protektahan. Mga individual ay hindi nangangailangan ng baril para sa proteksyon. Tuwing ng pamahalaan o ng naprotektahan ng mga tao sa pamamagitan ng ahensya o pagpapatupad ng batas militar. Ang mga karagdagang batas sa pagkontrol ng baril ay kinakailangan upang ihinto ang karahasan at limitahan ang kakayahan ng mga kriminal upang makakuha ng baril. At ayon nga sa paniniwala nila na mas maraming baril, mas maraming karahasan. Totoo naman yun, di ba? Kapag ayun ang ingay. Wait lang po. Ay talaga. Asan na? Di ba kapag maraming tao na bigyan ng baril o bigyan sila ng karapatan na makahawak ng baril, mas maraming krimen na mangyayari. Tulad na lang yung nangyari dun sa mag-ina na binaril ng pulis. Dahil sa nawalan ng kontrol, ay nagamit niya yung sandata sa maling gawain. At din nga sa tungkol sa batas na ilimita sa paghawak at paggamit ng mga baril ayon sa batas na ipinasa noong 2013, ang Republic Act 10591, o mas kilala sa tawag na Comprehensive Firearms of Ammunition Regulation Act, para magtakda ng panutunan kaugnay sa pagkakaroon ng sariling baril. Hindi sinasabi dito na hindi natin karapatan bumili ng basta-bastang baril at kailangan kung kukuha tayo ng baril ay qualified tayo. At ayun nga sa isang abogado na kailangan nyo nang dumaan sa proseso para makakuha ng permiso sa pag-aari o magkaroon ng baril. License to own and possess firearm or LTOPF, ang mga mapapatunayang may hawak na hindi lisensyadong baril o loose firearm ay posibleng maharap sa pagkakakulong na aabot sa 20 years. Ayun. Sa conservative naman, individual have the right to defend themselves. Ang paniniwala na ang may karapatang ipagtanggol ng tao ang kanilang sarili at napakaraming batas naman, di ba, yung pagkontrol ng baril. Ang karagdagang batas ay hindi dapat, hindi nagbabawas ng bilang ng krimen sa baril. Ang kailangan ay ang pagpapatubad ng kasalukuyang mga batas. Ang mga batas sa pagkontrol ng baril ay hindi pumipili sa mga kriminal na makakuha ng sarili nitong baril at mas maraming ngayon na umiiral na may baril sa kamay ng mamamayan na sumusunod sa batas, ang nangangulugan mas mababa ang krimen. Pero hindi naman yun naiiwasan. Ayon nga dun sa Article
Ayun. Article 2 sa Philippine Constitution, Section 4, sabi dito na a prime duty of the government is to serve and protect the people. The government may call upon the people to defend the state and with the fulfillment. All citizen may required under the condition provided by the law render the person military or civil service. At sa Section 5, based on Article 2 Philippine Constitution, Section 5, the maintenance of people, the order of protections of life. Next is on euthanasia. Alam naman natin na yung euthanasia ay ang pamamaraan ng pagkitil ng isang taong may malubhang karamdaman na hindi na maaring bang gumaling at isinasagawa lamang ang euthanasia kapag ang taong may mabigat na sakit, hiniling ng doktor o hiniling ng pagkapamilya na kitilin na lamang ang kanyang buhay sapagkat ayaw na nilang nakikita na nahihirapan ang isang tao. Ayon sa paniniwala ng mga liberal, euthanasia should be legalized. Naniniwala na sila, bawat isa may karapatang mamatay ng may dignidad at ayon sa kanyang sariling pagpipilian. Dahil dito, sinusuportahan nila ang euthanasia at tumutulong sa pagkitil o pagbuha ng buhay ng isang tao. At naniniwala na hindi dapat ipagkait ng gobyerno sa mga mamamayan ang posibilidad na wakasan ang kanilang buhay sa tuwing ang kanilang kalagayan ay malubhana at hindi na kayang pagalingin ng gamot. Bukod pa dito, sabi nila na iniisip nila na gawing legal nga yung euthanasia kasi nga ito ay maaring makapagbawas sa gastos sa pangangalaga ng kalusugan. At sabi nga nila sa issue doon na ito ay maaring makatunga sa isang individual o sa isang pamilya para hindi na makadagdag sa gastusin baka kapag tumagal sila sa ospital, lalo na kapag private, umaak ng milyon yung mga binabayad. Kaya nga, na lang nila, nakakapag-decide na lang sila na tapusin na lang yung buhay ng kapamilya nila. At minsan, kapag dead na, yung parts ng isang tao na maaari pang magamit, yung brain lang naman yung niya, yung Comatose. Yung comatose. Yun yung maaring i-donate yung parts niya pero mayroon consent yun sa kapamilya. At tinutulungan na lamang sila na wakasan yung buhay ng isang tao. At dito naman sa conservative, neither euthanasia nor physician assisted suicide should be legalized. Parang dito naman sila sa kabaliktaran. Sila naman ay para against doon sa maging legal yung euthanasia, yung pagtitil ng buhay ng isang tao. Sinasabi nila, naniniwala na ang euthanasia ay tumutulong doon nga sa pagkitil ay labag sa batas at immoral at hindi ethical para sa doktor na sadyang payagan ng isang tao na wakasan ang kanyang buhay. At sabing ang pananaw ay suportado ng maraming paniniwala sa relihiyon na pinapahalagahan ang buhay ng tao at ipinagbabawal ang pagtitil ng buhay ng isang tao. At ngayon nga, yung may tinatawag tayong active euthanasia o mahigpit na ipinagbabawal sa maraming bansa. Sabi ng mga religious group, ito ay malinaw na pagsusuicide o murder, kaya immoral ito na gawain. Gayunpaman, marami ang nagsasabing mas mabuti na ang tao tapusin na lang kanilang buhay kaysa naman na mahirapan sila. Nagkaroon din ng ugnayan ang Philippine Medical Association, Department of Health, Department of Justice. Yun nga, yung pag-aralan nila about sa euthanasia. At may mga may mga ganitong pamamaraan na hindi naman pinapayagan o hindi legal sa ating bansa. Ngunit may mga bansa na legal o pwede ang ganitong gawain. Halimbawa yung bansang Switzerland, kung saan ang bansang ito ay dinarayo ng mga individual mula sa ibang bansa na nagnanais na wakasan ng kanilang buhay at inadaan na lamang ito sa euthanasia.
yung pinaka-against talaga ito, yung yung simbahang Katoliko. Ayon sa kanila, na ang pisikal na kamatayan ay hindi maaring hadlangan ng sinuman. Ang Diyos lamang ang may kapamahalaan o may karapatan kung saan at ilan magaganap ang kamatayan ng isang tao. Minsan, pinahintulutan ng Diyos ang isang tao na magdusa ng mahabang panahon bago mamatay. Sa ibang pagkakataon naman, ang paghihirap ng isang tao ay maiksi lamang. Walang taong ikinatutuwa ang pagdurusa. Ngunit hindi ito nagbibigay ng karapatan sa tao upang humatol sa handaang pamatay ng isang tao. Ayon nga sa kamatayan na may dignidad, binanggit ng iba sa religious group na bawat tao ay may karapatan sa isang mapayapang kamatayan. Ang mamatay na tahimik ay hindi nagdudusa. At yun nga yung sa pag-disapprove din ng euthanasia, yung sabi nga nila na God gives people life, so only God has the right to take it away. Ang sa mga Muslim naman, against din sila sa euthanasia. They believe that all human life is sagrado because it is given by Allah, and that Allah chooses how long each person will die. At yun nga, yun yung sa issue ng euthanasia, about yung perception ng liberal and conservative about sa euthanasia. On the economy naman, sa liberal, a market system in which government regulates the economy is best. Ayon sa paniniwala nila na ang gobyerno ay dapat mangambala o may manghimasok o makontrol ang ekonomiya ng bansa upang maprotektahan ang mga tao, mamamayan, mula sa kapangyarihan o mula sa korupsyon. Ngunit di ba hindi nga nangyayari ito kasi nga kapag nangihimasok yung pamahalaan, mas lalong nananaig o mas lalong nagkakaroon ng korupsyon. Ang suporta para sa intervention ng mga gobyerno ay nauudyok ng paniniwala na ang ay nagmamalasakit o dapat mag-alaga or magkaroon o protektahan nila ang pamamalakad na maaring makatulong sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya. At sinasabi din dito na sinasabi nga dito na on the economy, we want to have or get balanced distribution to ensure also stability of economic development with a good political institution. Although mayroon tayong mga nasa gusto ng mga corrupt, pero kailangan pa rin natin ng gabay nila. Pag sinabi nating liberal, nakasali yung mga gobyerno, may mga rules, regulation, may mga kailangan ipasa, kailangan magbayad ng tax, ganon doon para mas maganda yung daloy ng ating ekonomiya at para mas maunlad. Next is yung conservative naman, ayon sa kanila, ang free market produce more economic growth, more jobs, and higher standard of living. Sabi nila, sabi nila na suportahan ang libreng merkado at ang sistemang kapitalista, which is maraming magkakaroon ng trabaho, maraming kapag free market wala kasing masyadong rules and regulation, walang masyadong pagbabayad ng mga tax. At sa kanilang pananaw, ang malayang sistema ng pamilihan ay gumagawa ng higit na paglago ng ekonomiya. At higit na mas magiging maayos ang kapakanan ng mamamayan at mas magiging mataas ang pamantayan ng pamumuhay ng bawat isa. Naniwala din ng mga konserbatibo na hindi dapat kontrolin ng mga gobyerno ang sistemang pang-ekonomiya ng bansa. Kasi nga, di ba, kapag nangihimasok sila, mas nagkakaroon tayo ng korupsyon, mas bumababa yung at mas nagiging
bagsak yung ekonomiya natin dahil sa korupsyon. Kasi yung korupsyon is malas na gawain. Next is yung the death penalty. Wait lang. Sa death penalty naman, panahon ngayon, isa sa controversial na usapin ang pagbabalik ng death penalty sa yun ngayong issue ngayon na dati pa na nais nilang ibalik yung death penalty dahil sa maraming karahasan na nangyayari at maraming tao naman ang tumututol dito. Ang death penalty ay ang parusang kamatayan sa mga kriminal na mayroong malaking kaso na nagawa at nalabag sa batas. Ayon sa liberal, the death penalty should be abolished. Sinasabi lang nila na naniniwala sila na ang parusang kamatayan ay dapat wakasan at ang parusang dapat babawasan ang wait lang po. Lang po. Asa na ako? Ayun nga, yung sa liberal, yung death penalty should be abolished. Yun, dito, maraming mga against sa, lalo na yung mga simbahang Katoliko, Romano, yung pinakamalaking simbahan na Kristiyano, kung kaya't ang pagtutol ng mga Katoliko ay may malaking impluensya sapagkat mayroon itong mataas na bilang, lalo na dito sa Pilipinas. Diba yung pinakamahigpit na kalaban na makapangyarihan na mga tao is yung simbahang Katoliko, which is hindi nila pinatupad yung death penalty sapagkat walang karapatan nung sino man na matay o kitilin ang buhay ng isang tao. At sinasabi dito na sinasabi din na ang pagpapatupad ng death penalty ay di dapat ayon sa mga manasik na ang pagpapatupad ng death penalty ay di dapat tutulan. Bagamat marami ang nagsasabi na hindi ito sinasang-ayunan ng simbahan or mga Catholic religious group dahil ito ay paglabag sa 10 utos, ngunit naniniwala pa rin ang mga mananaliksik na ipinaparating ng simbahang Katolika o Katoliko na masama ang death penalty sapagkat ito nga ay paglabag ika-6 na utos ng Diyos, yung "thou shalt not kill." Ngunit nga, yun sa pananaw ng mananaliksik, ito daw ay hindi masama. Oo nga, yung pagkitil daw ng buhay ay isa sa pinaka malaking kasalanan sa Diyos. Ngunit, di ba nga kapag nagkasala ang isang tao, dapat lang na mahatulan ito batay sa pagkakamali na ginawa ng kriminal. O ginawa niya pala doon sa biktima. 'Di ba kapag kunyari yung hinahatulan lang kasi dati ng death penalty is yung taong nakakapatay, yung taong rape, yung yung kasong kidnapping at marami pang iba basta mabigat na kaso. Yun yung mga hinahatulan. Kapag 'di ba, yun yung naman na yung mga yung willing naman na yung iba na lalo na yung mga nabiktima
sa rape na ipatupad yung death penalty sapagkat nga 'di ba na ano sila sa karahasan, dapat ibalik din yun sa taong ano ba yun? Taong gumawa sa kanila ng kasamaan. Yung katulad na lang ng ngayon wala nang death penalty, 'di ba? Reclusion perpetua na yung panghabang buhay na pagkakakulong at kapag ganun na yung issue yung mabigat ng kasalanan ay nagbabayad na lamang ng pinsala na nagawa niya. Ngunit makukulong siya na panghabang buhay. At yung death penalty dati ay ginagawa ito sa tamang proseso. Conservative naman, ang death penalty is a punishment that fits the crime of murder. Yung sinabi ko nga kanina na hindi naman masamang parusahan ng taong nagkasala. 'Di ba? Nagkasala siya, dapat kung mabigat yung pagkakasala na gawa niya ay hatulan siya ng naayon yung ginawa sa kanya binalik. Pero alam naman natin na kasalanan yung pagkitil ng ng pagkitil ng buhay. Pero hindi naman natin masisisi yung mga biktima o na biktima. Sa inyong pananaw ba, maaari bang agree ba kayo sa death penalty na ibalik ngayon sa 'di ba napakaraming issue sa ating bansa ngayon about sa mga drugs, yung ganon, at marami na din rape, ganon. Agree ba kayo doon na ipatupad ang death penalty? Ano ba yung masasabi nyo? Anyone? Ako po. Sige po, Ginoong Engelbert. Kung tatanungin ako tungkol sa death penalty kung ibabalik na sa Pilipinas ay hindi ako sang-ayon sapagkat kung ibabalik natin ng death penalty bilang katarungan sa pamilya ng namatay o dun sa mismong pinari, parang wala na rin tayong pinagkaiba sa mismong kriminal na pumatay ng tao. Ayun lang. Ginoong ka? Yung mga nagre-raise na hand? Ginoong Rangka. Para sa akin, ako, agree ako para sa death penalty kasi sinasabi na tumututol daw ang simbahan, Catholic, pero hindi naman sinasabing lahat ng Christian religious ay tumututol. Panahon pa man ni Kristo ay meron ng death penalty at hindi naman ito tinututulan ni Kristo, siya nga mismo na siya, di ba? Parang naparusahan siya. So, it means na ang death penalty para lang din para sa pagdidisiplina, no? Kasi palagay ko sa ngayon, mas lumalala na yung sitwasyon sa mga krimen, mas lalong nabibigyan ng tawag dito, umaabuso sa karapatan ng nakararaming mga tao. Kaya tingin ko, pabor ako sa death penalty. Yun. Salamat. Cavero? Yes, I second the motion. Pabor din ako sa death penalty. Kasi, ang nakakatuwa, ang medyo hindi ko lang mag-gets pagdating dito. Sabi diba sa Bible, sabi din sa Romans 6:23, for the wages of sin is death. Diba? Sabi niya doon, na kailangan ang kabayaran ng isang kasalanan ay buhay. And what more, di ba, kung yung mismong pumatay ay kumuha rin ng buhay, hindi naman siya yung Diyos. So, dapat kung nakapatay siya, kailangan mapatay din siya. Ganon. Tapos, syempre, tawag dito? Depende yon sa kung gaano kabigat yung kasong nagawa niya. Halimbawa, sumira siya ng buhay, pumatay siya, mga gano'n. Tulad ng rape, ganyan, mga murder. Siyempre, dapat may mga kurakot, patayin din. Basta yun, pabor din ako sa death penalty. Salamat. Ang dami namang nakataas. Magbigyan natin ng chance si Mr. Morales. So yun, para sa akin naman, supportahan ko lang din yung sinabi ni Ginoong Engelbert.
hindi ako pabor sa death penalty kasi may mga situation kasi na hindi naman siya yung may kasalanan kung bakit namatay yung isang tao. Pero siya na siya yung may kasalanan. Halimbawa na lang yung sa Miracle Cell number 7, hindi naman siya yung pumatay, pero napagkamalan siya na pumatay. But if kung ganun mangyari sa atin, pagbintangan tayo na tayo yung pumatay, then ang kabayaran ng pagpatay is tumatayan din. So, namatay tayo sa paraang hindi natin kagustuhan. Namatay tayo sa paraang hindi tama din. Then, sa bulok ng sistema kasi ng Pilipinas ngayon, at alam ko ramdam nyo rin yan na marami sa situation ngayon na pinapatay yung mga bagay na pinapatay yung mga tao na wala naman talagang kasalanan. Example, yung kay Luni na hinuli siya kahit wala naman siyang kasalanan. So, bulok ng sistema talaga ng gobyerno, isa sa mga rason kung bakit maraming tao ang mamatay ng walang dahilan. So, kung patuloy na ipapublish o ipapagtupad yung yung bulok na death penalty na yan, maraming mamamatay na tao na wala namang kasalanan. Yun lamang po. Ayun, maraming salamat sa mga binigay niyong Miss Abayata, and next po si Janred po. Basta Janred po. Next po yun, last na po yun. Okay po. Para sa akin, hindi ako sang-ayon sa death penalty. Pero although, ang death penalty nangyayari na sa atin ngayon Pero hindi siya, kumbaga, hindi siya naka-implement sa, hindi siya ang tawag dito, hindi siya nakaano sa government natin, sa batas na meron death penalty. Pero, yung mga police, alam naman natin nangyari na yan Kumbaga, sa kamay nila, hindi man natin alam, pero maraming namatay. Dahil sila lang yung mga police, yung may mga kakayahan, at saka yung may mga kasalanan din na, bawa din sa masyadong malawak yung, ang tawag dito, yung pagpatay, lalo sa mga drug law, sa mga drug addict, sa mga nagbebenta. 'Di ba? Yung iba hindi nakukulong, diretso kitin na yung bay. Death penalty na yan kung tutuusin, hindi lang alam ng mga marami. Kasi hindi nila nakikita yun Maliban na lang kung nakita sa video, 'di ba? Pero matagal nang may death penalty sa mga kami ng mga pulis o sa mga kami ng mga opisyal ng gobyerno na pinapatay nila yung mga maliliit na tao. And then for me naman, sa death penalty kasi, para sa akin yung pagkabuhay mo kasi parusa na yun, di ba? Magkakaroon ka ng mga maraming problema. Para sa akin, deserve ng tao, parang naman may mga kasalanan deserve ng taong mabuhay ng matagal at pagsisihan yung kasalanan niya sa kulungan. Kapag namatay siya, wala. Hindi niya maranasan yung hirap ng buhay. Yung hirap na pagsisisi, yung konsyensya na lagi kang kinakatok, diba? Mas maganda na mabaliw siya mabaliw siya doon kakisip sa kasalanan. Maganda na pagsisihan niya yun sa loob ng kulungan. And then for me naman, another reason kung bakit hindi ako pahig sa death penalty. Then, sang-ayon din ako sa iba na, paano yung iba na nilagay lang doon sa sitwasyon na yun, diba? Kumbaga, sila yung nagbayad, tulad ng kanta, diba? Hindi sila yung may kasalanan, pero sila yung nagbayad. Paano na lang sila? Diba? Yun lang po. Salamat. Ay, Ginoong Janred, last ka na po. Sa akin naman, ano lang ako dun sa tanong sinabi ni Christian. Siguro naman, bago na tutulan ng kamatayan yung isang tao na nagkasala, syempre dadaan ito sa ilang beses na paglilitis. Diba? Panahon ni Marcos is nagkaroon tayo ng death penalty, which is talagang tahimik, walang kaso ng rape, walang kaso ng pagpatay, just bumalik yun is nung tinanggal. Kasi para sa akin na hindi mo ba tututulan ng isang kamatayan ng nagkasala na ng gahasa ng 8 months old, 3 taong gulang, di ba? Bakit mo hahayaang mabuhay yung isang taong yun nga, meron naririnig na maski si Satanas is tatanggihan yung taong gano'n na gumawa sa musmus na manggagahasa, di ba? Yung walang kamuang-muang, laripin, di ba? Tsaka sasabihin na hindi bulok ang administrasyon ngayon. Hindi bulok. Marami lang talagang taong hindi kayang i-appreciate yung ginagawa ng gobyerno natin. Yun lang po. Maraming salamat.
Maraming salamat sa inyong mga idea. Wait lang Ano ko lang. Ayun, may mga tama naman sa sinabi nyo. At yun nga, dadagdagan ko lang. Kasi ayon sa aking nasa liksik, ayon sa isang sinabi ng isa sa mananaliksik na ang pagpapatupad ng death penalty ay di lang natatanging paraan sa paghatol upang bigyang solusyon ang suliranin ukol sa kriminalidad na nangyayari sa ating bansa. Ang death penalty ay pinatupad para ipaglaban ang hustisya ng mga nabiktima. Di rin ibig sabihin na ang death penalty ay yun lamang ang ihahatol sa mga kriminal. Siyempre, may iba't ibang klase, kaso nakadepende lang sa bigat na ginawa niya doon sa nabiktima niya. Ang death penalty ay hindi makakatulong. Wait lang. Ang death penalty pala ay hindi naman nakakatulong na sugpuin ang krimen sa Pilipinas. Ayon sa aking napanood na documentary, sa GMA ba yun? Ayun, napanood ko. Na nakita ko doon, first na nangyari doon sa kay Marcos, papunta sa kay Gloria Macapagal Arroyo. Continue pa yun ng kay, kay Estrada, doon sa yung sa death penalty. Na may mga nahatulan doon na inosente, parang nagkamali yung paghatol sa kanya, which is nakakaawa naman kasi nga, di ba, wala naman siyang nagawang pagkakasala, pero nahatulan siya ng kamatayan. At yun nga, nagkaroon ng issue doon, mas tumagal yung yung issue doon, about doon sa issue na yun na inosente na nahatulan. Ngayon nga, sa 2016 pala, noon kay President Rodrigo Duterte, yun yung yung sanabi niya na yung swept to power on a campaign to change with his war on drugs as a campaign platform threatening to kill drug addict. Yun lang naman, 'di ba, yung kapag sa death penalty naman, yung pinaka talaga nila dito kung bakit nais nilang ipatupad is yung to give justice the victim, lalo na yung mga pamilya, to put closure for society. Pero may mga naapektuhan morally, yung socially and politically wrong. Kasi nga may mga tao naman na may karapatang mabuhay. Yung sinabi nyo kanina, may karapatan silang mabuhay. Ngunit na nakakatulan sila sapagkat na nangyayari yung human error o yung panghuhusga na inayos, hindi na kasi inayos yung paglilitis, nagkakaroon ng human error or wrongly conviction. Next is on abortion. Sabi dito sa liberal, a woman has the right to decide what happened with her body. At sinasabi dito na talamak na ang abortion sa Pilipinas dahil umabot na sa kaso na 250 milyon taon-taon ang nagpapalaglag na mga kababaihan. At ang pangunahing dahilan ng abortion o pagbubuntis na wala sa panahon o unwanted pregnancies ay ayun, kaya sila nagpapalaglag. At ayon din sa kanila ayon din sa liberal na ang mga kababaihan ay may karapatang magpasya kung anong mangyayari sa kanilang sarili o sa kanilang katawan, at may kalayaan sila ng pumili. Ang pangunahing haligi ng liberal na pananaw nila, at bukod dito na iniisip ng mga liberal na gobyerno na dapat magbigay ng suporta pang-pinansyal, ang structural ang lahat ng mga kababai kahit sa mga mahihirap upang matiyak na ligtas at legal ang pagpapalaglag. Ngunit, di ba nga, sinabi dito, may karapatan ng mga kababaihan na ipalaglag o may karapatan sila kung ano ang nais nilang gawin sa kanilang katawan. Ngunit, kawawa naman yung nasa sinapupunan nila na mayroon ding karapatan na mabuhay dito sa ating bansa, dito sa ating mundo. At ngayon nga ay sinusulong ang mababang kapulungan ng Kongreso ng House Bill 411 ng Reproductive Health na nakasaad sa panukala na upang hindi umabot sa pagpapa-abort ang isang ina, dapat nitong matutunan ang tamang paggamit ng artificial family planning gaya ng pills. At
Bagamat kontra pa rin ang mga nasa simbahan kasi nga 'di ba, simbahang Katoliko sa panukala na yun nga yung paggagamit ng mga pills kasi nga 'di ba sabi nga kayo ano yun sa simbahan ay mayo kayo at magparami. 'Di ba? Parang dito ginagawa nila na parang nililimitahan lang nila kumbaga nililimitahan kumbaga may limitation lang yung pagkakaroon ng anak. At umaasa ang mga mambabatas na ang pagsusulong nito na maging isang ganap na batas yung kasi bill pa lang siya para rin sa mga kapakanan ng babaeng sumasailalim sa abortion. Ang abortion is a human right. Ay, dito sa liberal, yung sinabi nga na woman's right that should be legal. Kumbaga, maging legal yung abortion sa mga kababaihan. Habang may kaparusahan ngayon yung pagpapa-abort. Ito yung panghabang buhay na pagpakakulong o yung 12 years to 20 years na pagkakakulong. Yung parusa sa ina na nagpapalaglag na intensyon niya na pinalaglag yung bata. At pagkakakulong naman ng 1 buwan at 1 araw hanggang 6 na buwan ang parusa sa abortion by violence and intentionally. Kapag kunyari, kapag unintentional lang niya na pinabort yung bata. Pero hindi naman dito sinasabi na namatay yung bata, yung sa Kaya ano ba yun, yung pagkakakulong niya, yung parusa, is mabarang. Layunin din ng, sinabi nga dito, kung ang RH law ba ay nililigal niya ba yung abortion? Hindi. Kasi nga, malinaw na isasaad ng RH law ang pagiging labag sa batas ng aborsyon. Layunin lamang ng RH law natiyakin na ang mga kababaihan na mangailangan ng kalinga para sa abortion at tratuhin na makatao at protektahan ng kanilang anak na nasa sinapupunan. At sa konserbatibo naman, conservative, an unborn baby as a living human being has a separate right from those of the mother. Ang mga konserbatibo ay naniniwala na ang pagpapalaglag ay ang pagpatay ng tao na may hiwalay sa karapatang. Sa makatuwid, inaamin lamang nila na ang pagpapalaglag sa kaso ay isa sa bigat na kasalanan. Kasi nga ito din ay wala tayong karapatan na pumatay ng sabi ko kanina pumatay ng tao. Tanging ang Diyos lamang ang may karapatan na kumuha ng buhay natin. At inaamin lamang nila ng pagpapalaglag at sinasabi dito na maraming issue na dahil lamang yun nga yung sinabi ko kanina ang pagpapalaglag dahil nga dun sa nila hindi planado na pagbubuntis. At may tanong ako, ang pagpapalaglag o abortion ba ay intentional na pagpatay? Ano binibig? Ang pagpapalaglag ba o abortion ay isang intentional na pagpatay? Ginoong Rangka. Syempre, intention yun kasi syempre nangangailangan ng pagpapasya yun ng mismo nung buntis, 'di ba? Maaring syempre hindi pa handa yung nagbubuntis na yun kaya pinalaglag niya. Meron siyang kamalayan at pagpapasyang ginawa kaya intention niya yun dahil gusto niya. Tsaka meron din naman yung mga kaso na yung mga magulang yung nagde-desisyon pero may intention pa rin, parang ganun. Salamat po. Ayan, maraming salamat. Sino pa po yung may thoughts? Ay, may ano ba yun? May gustong sabihin about dun sa Mr. Cavero. Abortion to, no? Tama? Ang pagpapalaglag ba o abortion ba ay isang intentional na pagpatay?
intentional na pagpatay. Kasi kung sabi pagpatay, di ba buhay? Eh para sa akin ang fetus, basta tissue pa lang siya, hindi pa siya buhay. Tissue pa lang. So, for me, hindi pagpatay yun. Kasi, intentional. Kasi may kanya-kanya tayong may kanya-kanya tayong perception Kumbaga, hindi naman natin pwedeng sisihin kung hindi natin pwedeng sisihin yung isang babae na mas pinili niyang i-abort. Kasi tawag dito, hindi lang naman yung buhay niya yung parang hindi naman masisira. Hindi lang buhay niya yung madadamay, kundi yung buhay din ng bata kapag ipinagpatuloy. Siguro kung ganon, kasi mag-sex education tayo. Basta para sa akin, intentional man o hindi, ang abortion ay nakadepende sa kung sino man yung nakakaranas. Ganun. Ayun, maraming salamat. Parang may sinasabi si Mr. Morales. May gusto ka bang sabihin about doon? Wala po sa ngayon po kay Ginoong Dix. Kasi may mga tao na hindi pa handa sa mga ganong sitwasyon. Kung bibigyan nila o papanatilihin nilang ilabas yung bata ng ganun yung estado na hindi pa sila handa, may ibigyan lang nila ng dadagdag lang sila sa puris of the puri. Hindi nila maibigyan ng magandang kinabukasan ng bata. At ang masihirap pa nito is yung bata na yun is lumaki pa ng kriminal, mang-rape, mamatay tao, ganun. Kaya puro din ako kay Ginoong Dix. Ay, binibingi pala. Mr. Engelbert? Para sa akin, yung abortion ay hindi intentional na pagpatay kasi yung kapag yung nasa sinapupunan pa yun o yung bata or fetus pa lang siya kumbaga, dumadaan kasi yun sa proseso yung development na tinatawag ng isang fetus. So sa tingin ko hindi pa siya matatawag na isang buhay o buhay na. At kung kagustuhan ng ina na ipalaglag na agad yung bata, siguro tama lang yun. Hindi siya pagpatay, siguro isang paghadlang lang doon sa buhay na kung hindi mo naman maibibigay yung maayos na buhay dahil hindi pa handa at kung mapapahirapan mo lang sa hinaharap yung bata, mas mainam na maaga pa lamang ay makabuo ka na ng desisyon at siguro masasabi natin na tama yung pagpapalagay kung ganoon ang sitwasyon. Maraming salamat. Binibining Paino po. Pwede, sagot lang. Sa akin, sa akin, perception na. Sa akin, intention siya. Intentional. Kasi, kung kasalanan yung mabuntis ka, bakit mo pa gagawa ng pangalawang kasalanan? Yung pagpapalaglag ng sarili mong anak. Diba? Kasi, kasalanan niya nga yun yung mabuntis ka ng maaga. So, hindi rason yun. Hindi rason kahit anong mangyari. Hindi yung kasalanan ng bata. Walang kasalanan yung bata na kumbaga hindi siya buhayin sa mundo. So, dapat, kumbaga, intentional yun ng nanay niya. Kahit pa sabihin na hindi siya kayang buhayin or anuman, mali pa rin yun. Yung nanay yung dapat magsala nun. Kumbaga, kung naipanganak ngayon, nahirapan siya, kasalanan niya yun, hindi yung bata. So, dapat, ang magdudusa lang nun ay yung nanay, hindi yung bata. Walang rason para ipapalaglag mo yung bata. Magiging dalawa lang, dodoble lang yung kasalanan na magagawa mo kung ipapalaglag mo yung sarili mong anak. Yun lang para sa akin. Salamat. Maraming salamat sa mga binigay niyong mga pananaw. At napakagaling. At ngunit, mayroon pala akong isi-share sa inyo na research ko lang din siya na anong ko kanina, di ba, ang pagpapalaglag ba o abortion ba ay intentional na pagpatay? Na sinabi dito na itinuturi ng Biblia na ang isang fetus bilang isang ganap na tao na kahit hindi pa siya isilang. Isang tao ayon sa plano ng Diyos na kanyang binuo sa proseso ng pagbubuntis.
Dahil dito, hindi talaga mahalaga kung ano ang sinasabi ng batas ng tao. Kung gaano man katanggap-tanggap ang abortion, ayon sa batas o ayon sa pananaw ng mga tao. Ang batas ng Diyos ay dapat masunod. At ang isang ina na nagdesisyon na magpalaglag sa kanyang sanggol ay may isang gumagawa ng desisyon upang mabakasan ang buhay ng isa pang tao. Lagi itong nangangahulugan lamang ito na intentional ang pagpatay sa bata. Kasi nga, alam naman niya kung ano yung consequences. Kung pumasok siya sa relasyon, o naggawa sila ng kababalagan, so yun, nabuo. So, alam na niya na bata yung mabubuo nila. So, means na may kasalanan talaga siya kung ipapalaglag niya yun. Though, ano yung sinabi nyo kanina na, ano ba yun, na hindi pa siya napo-form na ano pa lang siya, egg, ganon. Para na, sumasangay lang ako dun sa saan ba yun? Sa nabasa ko kanina. About dun sa abortion. Kung ito ba ay intentional na pagpatay. Next is, wait lang. May katanungan po ba? May clarification, may gusto pang ano ba yun? May gusto pang sumagot. Wala na po bang tanong? Next na Bini. Yan. Next is yung about tax. Sabi dito na yung the higher taxes, larger government are necessary to address inequity, justice in society. At sinasabi din dito na yung buwis naman, ito yung pinagkukunan ng pondo ng pamahalaan upang maging maayos ang daloy ng ating ekonomiya. At yung salapi na binabayad ng mga tao ay nakakatulong upang magkaroon ng equilibrium na pamumuhay yung bawat isa. At sinasaad lang dito na sinasabi ng liberal na dapat daw taasan yung taxes ng mga mayayaman para mas kasi nga 'di ba kapag mayayaman yung mga nagbabayad ng taxes, yung mas 'di ba malaki yung nababayad nila at mas malaki ang itutulong ito sa ekonomiya. Kasi nga 'di ba, higher taxes for the wealthier people and the lower taxes for the less wealthier people. Sang-ayon ba kayo doon na taasan yung pagbabayad ng mga tax sa mga mayayaman at babaan ang pagbabayad ng tax sa mga mahihirap? Hello po? Naririnig po ba? Oo, loud and clear. Ayun. Sang-ayon po ba kayo na kahit yes or no na lang yung sagot? Pero sumagot. Sige po. Actually, nakadepende yun sa taxes, nakadepende kasi yun sa nakabase ang pagbibigay ng tax sa sahod ng isang manggagawa. Diba? So, nakabase sila kung magkano yung sahod ng manggagawa sa ikakaltas nilang tax. Let's say, nagre-range ng 100,000 ang sahod mo sa isang buwan. So, definitely, mas malaking tax yung mababayaran mo. Unlike sa 20,000 lang, kasi let's say, ako before, nung nagtrabaho ako, so, matik na nagbabayad ako ng buwis like SSS, Pag-ibig, PhilHealth. So, pag mababa, hindi umaabot ng 20,000 yung sahod mo. So, less than 20K, binabawasan kanila sa bawat tax sa PhilHealth, SSS, at saka Pag-ibig ay mas mababa lang sa range ng 100,000 na sahod. Kasi mas the more na mataas yung sahod mo, the more mas mataas yung taxes na binabawas sa'yo. Ganun yan. Maraming salamat. Yun nga, mas maganda naman na mas babaan yung pagbabayad ng tax din sa mga mahirap kasi nga 'di ba? Dapat nakabase lang kung gaano nila nakakaya o yung kakayahan ng tao makapagbayad ng tax. Yung mga mayayaman kaya naman nila mag-provide ng mas malaki
mga mahihirap, imbis na bibili na lang nila ng bigas, ganun, binabawasan pa. Nagkukulang pa yung kanilang yung kasahod nila, dahil nga nababawasan pa ito. At next is yung conservative naman, yung sinasabi nila dito na ano ba yun? Yung pagkakaroon ng cutting taxes for everyone, na makakatulong na ano ba yun, umudlad ang ekonomiya. At naniniwala din sila na pagbabayad ng mga taxes should be equal for anyone. Ngunit, di ba, may mga issue na lumalabag ngayon, yung mga taong mayayaman is, nakakalusot sila sa pagbabayad ng mga tax. Yung mga tanging nababawasan lamang nababawasan lamang is yung mga sahod nila is yung mga taong mga naghihirap na nga, mas lalong pinapahirap pa nila. Ayun, yung lamang po ang aking report about doon sa mga issue na current issues na nangyayari sa atin ngayon. Sana po may natutunan kayo. Okay, tapos na ba ang Opo. Okay, maraming salamat, Group. Mahusay. Nag-open cam po ba siya? Paki-open po ng camera for documentation. Wait lang. Maraming salamat sa Group 10 at Group 11. Mahusay na pag-uulan.